ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Bago tayo gumawa ng mga bagay na pagsisisihan natin sa huli ay isipin muna natin ang kahihinatnan nito. Dahil kung gaano kalakas ang loob natin na gumawa ng kalokohan ay dapat mas tatagan natin ang ating sarili sa magiging karma nito sa dulo. Ikaw kabarangay, matapat ka bang klase ng tao? Dear Papa Dudut, lahat naman siguro tayo ay deserve ng second chance. Lalo na kung pinagsisihan na natin ang mga kasalanan natin. Yun kasi ang paniniwala ko lalo ngayon na humihiling ako ng ikalawang pagkakataon sa dati kong kinakasama na si Arnie. Nagbagong buhay na ako at gusto kong patunayan sa kanya na handa na ulit akong maging responsableng kinakasama niya at tatay ng aming mga anak. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Sev, 35 years old, call center agent na taga Quezon City. May kinakasama ako noon na ang pangalan naman ay Arnie. May anak kami ni Arnie na 4 na taong gulang na. Pero nito lang January 2024 ay nakipaghiwalay ako sa kanya sa kadahilanang nawala na ako ng gana sa aming relasyon. Hindi na siya yung babaeng nakikita ko na gusto ko pang makasama sa pagtanda. At kahit na alam kong masakit ay ginawa ko pa rin ang tingin ko ay nararapat, Papa Dudut. Hirap naman kasi sa'yo, hindi ka makaintindi. Hindi na nga kita mahal. Wala na rin saysay na magsama pa tayo. Bakit? May iba ka na ba? Huwag ka nga makulit. Huwag mo nang i-deny! Ganun naman talaga kadalasan ang rason ng mga lalaki pag gusto na nilang makipaghiwalay. Kunwari kapag nawalan ka ng gana sa relasyon natin pero ang totoo, meron ka ng iba. Ano naman sa'yo kung meron na akong iba? Masama ba yun eh, hindi naman tayo kasal. Anong dahilan yan? Tanga ka ba? May anak na tayo, Sev! Hindi ko naman tatalikuran yung pagiging tatay ko sa anak natin. Magsusustento pa rin ako kahit hiwalay na tayo. Palayain mo na ako. Akala mo ganun lang kadali yun? Mahal kita, Sev! 5 taon tayo na nagsasama. Tapos ipagpapalit mo ako sa babaeng ngayon mo palang nakilala? Makaka-move on ka rin. Ano ba kasing nagawa ko? Sabihin mo nga! Pangit na ba ako kaya ayaw mo na sa akin? Hindi na ba ako masarap sa kama? Pwede ba? Huwag kang mag-umpisa ha. Gusto ko lang naman malaman para alam ko kung anong babaguhin ko. Wala ka nang dapat baguhin. Desidido naman ako na hiwalayan ka. Pero sige, para lang sagutin ko yung tanong mo. Oo, malaking bagay yung itsura mo kaya naumay na ako sa'yo. Nakikita mo ba yung sarili mo sa salamin? Kasi kung hindi, pues, tignan mo maigi para malaman mo kung gaano ka kamanas. Para kang balyena naglalakad. Ang itim pa ng batok mo. Nakakahiya ka na isama sa mga pinupuntahan ko. Ha? Akala ko ayos lang sa'yo na mataba ako. Nung una yon, hanggang sa tawagin ka ng tangke ng LPG ng mga katrabaho ko. Imbis ay pagtanggol mo ako sa mga katrabaho mo, hinayaan mong insultuhin na lang nila ako ng ganon? Pinagtanggol naman kita. Kinumbinsi pa nga kita na magpapayat eh. In-enroll pa kita sa gym pero sabi mo, ayaw mo nang ituloy kasi nakakatamad. Paano di ako tatamarin? Abala na ako sa pag-aalaga sa anak natin at pag-aasikaso sa'yo. Mabuti sana
kalusugan ko eh. Pero mukhang mas nag-aalala ka sa sasabihin ng ibang tao sa'yo. Oo, mas inaalala ko yun kasi nakakahiya. Sinimulan na rin nila akong tuksuin kaya doon ako nawala ng gana sa'yo. Kaya ka naghanap ng mas sexy sa akin, yun ba? Oo! Sexy siya at mas maganda sa'yo. Napakawalang iya mo! Buo na talaga yung desisyon ko. Gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo. Swerte mo nga eh. Sa itsura mong yan, hindi ko na pinatagal yung panloloko sa'yo. Ang kapal ng mukha mo! Buisit ka. Tingnan mo, nagdugo tuloy yung labi ko dahil sa sampal mo. Kulang pa yan kumpara sa ginawa at mga sinabi mo sa akin! Ayan! Ayan pa yung isang ayaw ko sa'yo. Masyado kang bayolente at taklesa. Sige lang, pagpatuloy mo lang yan. Mas lalo ko na talagang naiisip na tama ang desisyon ko na makapaghiwalay sa'yo. Tandaan mo na kapag umalis ka sa pamamahay na to, wala ka nang babalikan! Hinding-hindi na kita tatanggapin uli sa buhay ko! Kahit magmakaawa ka pa at umiyak ng dugo! Tigas naman ang mukha mo na isipin na babalik pa ako sa'yo. Ikaw ang kahit na umiyak ng dugo, hindi pa rin magbabagong isip ko. Iiwan na talaga kita. Ayoko na makisama sa mga tulad mo na mukhang ulikba. Papa Dudut, hindi ko naman talaga gustong insultuhin si Arnie dahil kahit papaano'y minahal ko naman siya sa loob ng 5 taon naming pagsasama. Kaya lang ay masyado siyang desperadong alamin ang dahilan kung bakit ayaw ko na sa kanya. Bagay na medyo nagpainit sa ulo ko kaya nasabi ko ang katotohanan. Hindi ko rin maintindihan kung gaano ba kahirap tanggapin na ayaw ko na siyang makasama. Pasalamat nga siya, handa pa rin akong magsustento sa anak namin. Nauwi kami sa matinding pagtatalo noong araw na umalis na ako sa nirerentahan naming apartment. Sobrang saya ko ng mga panahong yon dahil nakalaya na ako sa relasyon namin. Pagkatapos, mabilis kong pinuntahan ang sinasabing babae ni Arnie na si Leia. Kasama ko sa call center. Ang totoo ay tama naman lahat ng mga sinabi ni Arnie. Malaking dahilan ng paghiwalay namin ay noong nagkagusto na ako kay Leia. Nagsimula lang namang kaming magka-developan around December 2023. Pero matagal-tagal na ako nanlalamig sa relasyon namin ni Arnie dahil nga unti-unti nang nawala yung dati niyang ganda. Kesa patagalin ko pa ang panloloko ko ay nagpakatotoo na ako sa nararamdaman ko kaya nauwi na kami sa hiwalayan. Noong nagsimula na kami magsama ni Leia sa isang bubong ay wala na akong narinig na kahit na ano kay Arnie. Oo, nagsusustento pa rin ako para sa anak namin at pinapadala ko na lamang yung pera. Pero pinagbawalan ako ni Leia na makipagkita sa anak ko. Bagay na pinagbigyan ko naman kasi mahal na mahal ko na siya. Mabilis na lumipas ang 6 na buwan at nakita ko na lamang ang sarili ko na napapaisip kung ano na ang kalagayan ng mag-ina ko. Huling balita ko ay umalis sila ng anak namin sa apartment na nirerentahan namin at umuwi sa nanay niya na taga Marikina. Ano ba? Sungit naman, kiss lang eh. Mamaya na, naiirita ako. O bakit ka naman naiirita? Paano? Ang init-init tapos dikit ka ng dikit. Eh di sana binuksan mo yung aircon kesa nagrereklamo ka dyan na mainit. Sira yung aircon. Hindi gumagana kaya naka-electric fan lang ako. Ay, oo nga pala. Hindi ko pa napapapunta yung technician na gagawa ng aircon natin. Lagi kasi nawawala sa isip ko, lalo day shift ako. Wala naman ako rito sa apartment natin. O anong gusto mo sabihin? Na porket night shift ako na yung magpapapunta sa technician na gagawa ng aircon. Bakit hindi? Eh, ikaw yun nandito. Unahin ko pang bantayan yung gagawa kaysa sa tulog ko. Ay nako, kahit kailan talaga hindi ka maaasahan sa mga bagay dito sa bahay. Matagal mo ng kontak yung nag-aayos ng aircon. Kaya ikaw na ang masikaso nun. Oo na. Sige, pag sinipag ako, pero sa ngayon, tiyagain mo na lang muna yung electric fan. Ano pa nga ba? Basta huwag ka lang dumikit sa akin. Naalibadbaran ako.
Magbabangayan na lang ba tayo ngayong rest day natin? Kasi kung oo, mabuti pa pumunta na lang ako sa mall para manood ng sine. At least doon may aircon. Malamig. Bahala ka sa buhay mo. Basta dito lang ako sa bahay. Kanina ko pa napapansin na kasubsub ka dyan sa cellphone mo Ano ba pinagkakaabalahan mo? Patingin nga. Uy! Akin na. Ano ba? Wala lang to. Sa ubo nga inaagaw phone ko. Teka, ano yan ha? Profile ba yan ni Arnie? Bakit ini-stalk mo yung ex mo ha? Ano naman ngayon? Anong ngayon? Bakit mo nga siya ini-stalk ha? Wala lang. Pwede ba wag mo akong gawing tanga? Sa palagay mo maniniwala ako sa sagot mo? Wala naman talaga eh. Masyado ka lang praning. Sino bang hindi mapapraning? Sige nga. Ano malay ko? Mamaya nag-uusap na pala ulit kayo. Ang advance mo naman mag-isip. Tsaka hindi na active sa social media si Arnie. Ini-stalk ko lang siya para makita yung mga ina-upload yung picture ng anak namin. Bakit? Namimiss mo na yung anak nyo? Oo! Ilang buwan ko na rin kasi hindi nakikita yung anak ko. Di ba pinagbawalan mo ako na makita siya? Kaya malamang namimiss ko na siya. Oh, sinunod kita ha? Hindi ko kinikita ang anak ko. Baka naman magalit ka pa na tinitignan ko picture niya. Pasensya ka na ha. Takot lang naman ako na baka may feelings ka pa kay Arnie. Tapos magkabalikan kayo pag pinayagan kita makipagkita sa anak mo. Bakit mo naman naisip ikaw nga yung mahal ko? Hirap sa'yo, lagi kang praning eh. Hindi mo ako masisisi no? Nagawa mo ang iwanan yung mag-ina mo Paano na lang ako, di ba? Baka nakakalimutan mo. Iniwanan ko sila ng dahil sa'yo. Hindi ko nakakalimutan yon. Pero ayoko lang na gawin mo rin sa akin yon. Sa totoo lang, parang malapit na kitang iwan. Nakakayamot ka na Lakas ng tama mo. Mabuti pa umalis ka na. Di ba sabi mo pupunta ka sa mall? Alis na! Ayoko munang makita yung pagmumukha mo dito. Papa Dudut, hindi totoo na may feelings pa ako kay Arnie katulad ng binibintang sa akin ni Leia. Praning lamang siya, bagay na kinakainis ko ng mga panahong yon. Kaya nauwi kami sa pagtatalo. Ayoko sa lahat na pinagbibintangan ako ng bagay na hindi naman totoo. Masama bang ma-curious kung ano na ang buhay ng dati kong kinakasama? Siya pa rin naman ang nanay ng anak ko at dahil nga ilang buwan na kaming hiwalay at hindi ko sila nakikita ay miss ko na ang anak ko. Sa totoo lang ay hindi yun ang una't huling beses na nagtalo kami ni Leia nang dahil sa pangi-stalk ko sa Facebook account ni Arnie. Hindi ko kasi mapigilang tingnan doon yung old photos namin ng anak ko. Bagaman hindi na active si Arnie sa social media ay masaya pa rin ako kasi hindi niya ako in-unfriend. Akala ko kasi ibablock niya ako dahil ganon ang tipikal na ginagawa ng mga babae kapag nasasaktan sila dahil iniiwan sila ng lalaki. Kaya buti na lamang talaga at magkaibigan pa rin kami ng ex ko kahit sa social media lang. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kung hindi ang Facebook account ni Arnie ang ini-stalk ko ay madalas akong mahuli ni Leia na tumitingin at nagla-like ng picture ng mga sexy na babae online. Pero para sa akin ay wala lang yon. Paghanga lang yon kasi nagagandahan ako sa hubog ng mga katawan nila. Dumating din yung punto na dumating na rin yung punto na hindi na rin ganon ka-sexy itong si Leia at parang bigla niyang napabayaan ang sarili niya mula noong magsama kami sa loob lang ng 6 na buwan. Kumbagay hindi na siya kaakit-akit sa paningin ko kaya parang nabawasan na rin ang pagmamahal ko sa kanya. Sa kabilang banda ay malaking dahilan din ng panlalamig ko sa kanya ay ang hindi namin pagkakaroon ng anak. 2 beses na kasing nakunan si Leia kaya natakot na siyang magbuntis. Ayaw na niyang sumubo kasi baka raw mag 50-50 na siya sa susunod. At dahil nga sa sitwasyon namin ay na-frustrate ako at lalo kong na-miss ang anak namin ni Arnie. Dumating ang oras na naapektuhan na rin ng husto ang pagsasama namin ni Leia dahil sa dami ng problemang nararanasan namin at sa kadahilan ng hindi kami magkaroon ng anak. Beste namang buhay to.
Seth, ano ba? Bakit mo ba binabasag yung mga plato? Nagtatanong ka pa talaga? Naiinis ako! Ikaw pa yung naiinis dyan, pinayagan na nga kita makipag-inuman sa mga katrabaho mo. Tapos pag-uwi mo magwawala ka? Ayos ka rin talaga, ha? Wala kang pakialam kung gusto ko magbasag. Sa naiinis ako eh. Bakit ka ba naiinis? Kasi inggit na inggit ako doon sa katrabaho ko. Piruin mo, kinuha ba naman akong ninong na anak niya? Nung nakita ko yung baby, sobrang cute. Ang sarap buhatin at yakapin. Bigla ako tuloy na miss yung anak ko na hanggang ngayon hindi ko pa rin nakikita kasi ayaw mong puntahan ko. Hindi pa ba sapat na nagsusustento ka sa anak niyo ni Arnie? Bakit kailangan mo pang puntahan yung bata? At saka kahit na gusto mong makita yung anak mo, ang tanong, papayag ba yung nanay niya? Makikiusap ako. Pakikiusapan ko si Arnie na payagan ako makita yung anak namin. Hindi niya pwede ipagkait yung bata sa akin. Miss na miss ko na yan ako. Kumalma ka na, Sev! Ano ba? Alam mo, kasalanan mo lahat to eh. Ha? Anong kasalanan ko? Bakit naging kasalanan ko? Kung binigyan mo lang sana ako ng anak, eh di sana hindi ako naiingit sa katrabaho ko. Hindi ko rin sana namimiss yung anak ko kay Arnie. Kung makapagsalita ka, parang ginusto ko na makunan ako ah. 2 beses ko namang sinubukan na magbuntis para mabigyan ka lang ng anak. Pero ayaw talaga eh! Nang dahil lang doon sumuko ka na. Sana sinubukan lang natin na sinubukan. Ang dali lang sa'yo na itapon sa akin yung sisi. Hindi kasi ikaw yung nakukunan. Hindi ikaw yung nagbubuntis. So natatakot na ako. Sef, hindi mo ba nararamdaman yung takot ko? Baka mamatay ako pag pinilit natin na magkaanak tayo. Yun din naman ang sinabi ng OB eh. Diba? Yung pinuntahan natin na OB yun na sinabi sa atin. Hindi ka ba nakikinig? O sadyang lutang ka lang palagi? Basta ang alam ko, ayaw mo na subukan natin kasi duwag ka. Hindi ako duwag! Kahit ano pang sabihin mo, duwag ka pa rin. Yung ibang babae, gagawin lahat mabigyan lang ng anak yung mga kinakasama nila. Pero ikaw, 2 beses lang nakunan, sumuko ka na? Ano bang tingin mo sa akin? Paanakan mo lang? Ayos ah. Parang ikaw pa yung galit na humihingi ako ng anak. Marami namang paraan para magkaanak tayo. Pwedeng tayo mag-ampon. Ampunin mo yung mukha mo! Huwag kasing sarado yung utak mo, Sev. Maraming bata sa ampunan na nangangailangan ng kalinga ng isang magulang. Wala akong pakialam sa mga yon. Maghintay sila nang aampo sa kanila. Ayoko na hindi sila galing sa akin. Alam mo, namumuro ka na talaga eh. Dahil lang ayaw mo na ulit subukan mabuntis. Gusto mo na ngayon mag-ampon? Ang kitid ng utak mo! Ikaw ang makitid ang utak! At sumasagot ka pang hayop ka ha? Sige! Sige! Subukan mo saktan ako na may kalagyan ka sa barangay! Akala mo kung sino ka? Napakakapal ng mukha mo! Papadudot nagandahan talaga ako ng husto kay Leia nung unang beses siyang pumasok sa BPO company na pinagtatrabahuan ko. At aminin ko nagka-crush ako sa kanya kahit pamilyado na ako. Sexy, makinis, maputi ang balat at maganda pa ang forma. Hindi lang naman ako na love at first sight sa kanya kundi marami pang ibang lalaki sa trabaho namin. Pero ako ang pinakamaswerte sa aming lahat dahil ako ang nagustuhan ni Leia. Feeling ko nga noon ay swak na swak ang personality namin kaya siguro ay mabilis akong nahulog sa kanya. Siya lang ang nakikita ko ng mga panahon na yon kaya nagawa kong talikuran ang pamilya namin ni Arnie. Kaya lang dahil hindi niya ako magawang bigyan ng anak ay unti-unti akong nawala ng amor sa kanya. Tapos mas nakilala ko na rin ang ugali niya na may pagkataklesa at palaban. Mga bagay na ayoko sa isang babae. Sa huli kahit na anong galit ni Leia sa kagustuhan kong makipagkita sa anak namin ni Arnie ay wala na siyang nagawa pa. Siya na lang ang sumuko dahil lagi kong ipinamumukha sa kanya na kung binigyan niya lamang sana ako ng anak ay magiging isang buo at masayang pamilya kami. Mabuti na lamang talaga at meron pa rin akong anak sa dati kong kinakasama. Hindi pa rin nawawala sa akin ang pagiging tatay ko. At nung pumayag si Arnie na makapag-bonding kami ng anak ko,
sa kondisyon na ako ang pupunta sa bahay nila ay gano'n na lamang ang saya at galak sa puso ko. Kaya lang ay may mga pagkakataon pa rin na hindi yon naiintindihan ni Leia, Papa Dudut. Oh, bakit nandito ka sa bahay, Leia? Akala ko may pasok ka. Paano ako makakapasok? Masama ang pakiramdam ko. Tapos, akala ko uuwi ka kagad pagka-out mo sa trabaho. Pero anong oras na Inabot ka na ng hapon sa labas. Nakauwi na ako. Huwag ka na magalit. Anong hindi ako magagalit? Nakikinig ka ba? May sakit ako. Inaasahan kita na umuwi kagad pagka-out mo para asikasuhin ako. Nakadaan ka ba sa butika? Bakit ako dadaan sa butika? Sef, nag-text ako sa'yo kanina na ibili mo ako ng gamot. Huwag mo sabihin hindi mo ako naibili. Nako, hindi nga. Pasensya na, hindi ko nabasa text mo. Naubos baterya ng phone ko Ayan na naman tayo Ginagawa mo na naman akong tanga sa mga katwiran mo. Nagsasabi ako ng totoo. Wala nga baterya phone ko. Bakit hindi ka nag-charge sa opisina nyo? Saan ka ba kasi nang galing? Sa school ng anak ko. Ano? Sa school ng anak mo? Ano naman ang ginawa mo doon? May play kasi sila. Nung huling beses na nagkita kami, sinabihan niya ako na pumunta raw ako sa school nila para manood. Kaya pumunta ako kanina. Bakit hindi ka tumanggi? Mas priority mo pa yan? Sigurado naman ako nandun si Arnie para manood. Nandun nga. Pero paano ko tatanggihan yung anak ko Gusto ko rin naman siya mapanood sa play nila. Eto na naman po kami. Bata lang yon. Wala pa yung muwang sa mundo. Pakialam ba niya kung mapanood mo siya o hindi? Ang sabihin mo, gusto mo lang talagang pumunta kasi nandun si Arnie. Wala namang kinalaman si Arnie dito. Huwag mo na idama yung tao. Paano hindi ko siya idadamay? Lagi mo nalang pinapasama yung loob ko. Nakuha mo akong tiisin para na manood ng walang kwentang play ng anak mo. Habang nandito ako, masama yung pakiramdam. Nandun ka nakikipagharutan kay Arnie. Manahimik ka! Kung ano-ano pinagsasabi mo. Kasalanan mo kung mas lalo sumama yung pakiramdam mo. Kung ano-ano kasi pumapasok sa kokote mo. Ako pa talagang may kasalanan? Ikaw nga itong kuumasa, parang walang pakialam sa akin Nagkabali ka na ba kayo ni Arnie, ha? Kaya binabaliwala mo ako ngayon? Ayan ka na naman Tinitiwang ka na naman. Kahit sinong babae, titiwangin sa mga pinaggagawa mo. Wala akong ginagawang masama. Pumunta lang ako sa school ng anak ko para suportahan siya sa play niya. Pati ba naman yung minamasama mo? Kung ano-ano pa sinasabi mo na kesyo priority ko na yung anak ko kaysa sa'yo. Malamang, anak ko yun Pangalawa ka lang sa kanya. Ganon. Huli pala ako sa mga priority mo. Wala ka talagang kwenta, Sev. Wala ka na talagang ginawang matino. Ginagampanan ko lang yung pagiging mabuting ama ko sa anak namin ni Arnie. Hindi ba matino yun? Bakit ba hindi mo yun maintindihan? Oo nga pala. Wala ka pala kasing anak. Ano? Anong sabi mo? Sabi ko, wala kang anak kaya hindi mo alam yung pakiramdam na maging isang magulang. Tapos, nakikipagkompetensya ka pa sa atensyon sa anak ko. Mas bata ka pa mag-isip sa kanya Ang kapal ng mukha mo! Bakit? Nasasaktan ka? Wala akong pakialam. Ikaw naman ang desisyon na ayaw mo na magkaanak tayo. Kaya ito yung resulta ng desisyon mo. Buti na lang talaga may anak kami ni Arnie. At least, kahit paano, nararanasan ko pa rin magpakatatay sa anak ko. Di tulad mo, inutil na yung matris mo. Umalis ka sa harapan ko, bastos ka! Ayoko na makita yung pagmumukha mo! Lalo mong pinasasama yung pakiramdam ko! Alis talaga ako! Bahala ka sa buhay mo! Kita mo wala pa akong tulog! Tapos, sasabayan mo pa ako ng kaartihan mo! Papadudod sa loob ng 6 na buwan ay sinabi sa akin ni Arnie na napatawad na niya ako dahil hindi naman ako naging babayang tatay sa anak namin. Na-realize din daw niya ang mga pagkukulang niya sa akin kaya nawala na lamang ako ng amor sa kanya noon.
Pumayag siya na mag-co-parenting kami alang-alang sa anak namin, bagay na ikinatuwa ko ng husto. Kaya lang ay mas lalo yung kinainit ng ulo ni Leia. Pero pinanindigan ko ang kagustuhan kong magpakatatay sa anak namin ni Arnie kahit na palagi nagagalit sa akin si Leia. Doon na ako nagsimulang maglihim sa kanya kapag umaalis ako at pumupunta sa bahay ng anak ng dati kong kinakasama. Kahit naramdam kong galit pa rin sa akin ang mga magulang ni Arnie, hindi naman nila ako pinagsalitaan ng masama sa harapan ng anak namin. Meron silang pagkokontrol kaya hindi na ako masyadong naiilang na pumunta sa kanila para dalawin ang anak ko. Samantalang si Arnie naman ay may trabaho na sa Ortigas at napansin ko, Papa Dudut, na malaki na ang pinagbago ng itsura at pananamit niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil po sa madalas naming pagtatalo ni Leia at pakiramdam ko na hindi niya ako naiintindihan sa mga desisyon ko, ay unti-unti nang nagkaroon ng lamat ang aming pagsasama. Madalas nga ay nakikwento ko pa yon kay Arnie at pinapayuhan niya ako na huwag ko na raw gawin kay Leia yung bagay na ginawa ko sa kanila noon ng aming anak. Doon ako tinalaban ng hiya at konsensya, kaya imbes na makinig sa payo niya, naisip ko na sana'y hindi ko na lamang sinira ang pamilyang meron kami noon. Ilang gabi ko ring inisip kung ano ba talaga ang gusto ko mangyari sa buhay ko. Kung ipagpapatuloy ko pa ba ang pakikisama kay Leia o makikipaghiwalay na lamang ako. Sa huli nag-decide ako na gawin ang sa palagay ko ay tama at nararapat. At yun nga ay ang tapusin na ang relasyon namin ni Leia. Bagay na hindi niya na-appreciate at dahilan kung bakit sobra siyang naggalit sa akin noon, Papa Dudut. Sev, huwag mo naman akong iwan oh. Pangako, magbabago na ako. Hindi na ako lagi magagalit sa'yo. Hindi na kita sisigawan. Pagsisilbihan na rin kita lalo. Huwag mo lang akong iwanan. Please naman, Sev. Please. Pagsisilbi ang pinagsasabi mo hindi naman kita katulong. Saka ayoko na, Leia. Gusto ko na lang na maghiwalay tayo ngayon ng mapayapa. Bakit mo ba kasi ako iiwan? Ano bang nagawa ko sa iyong kasalanan? Wala, pero marami ka ng pagkukulang eh. Hindi na ikaw yung babae na gustuhan ko. Tignan mo nga yung itsura mo. Mukha ka ng manang. Napakalosa mo ng tignan eh, wala naman tayong anak. Saka yun nga, wala tayong anak kaya wala na rin akong rason para makisama pa sa'yo. Dahil lang sa bagay na yon, kaya iiwan mo na ako? Eh napakasama mo naman palang tao! Kung kasamaan man ang tawag sa pagsasabi ng totoo, eh di ako na masama. Ikaw naman lagi lumalabas na mabuti. Nakikiusap ako sa iyo, wag mo naman akong iwanan, oh, Sev, please. Hindi na ba natin pwedeng ayusin to? Pag-usapan natin to, Sev. Wala na tayong dapat pag-usapan. Ayoko na sa'yo kasi masyado kang controlling. Ayoko sa lahat sa babae, yung ganyang klase. Akala ko pa naman iba ka sa lahat, pero mas malala ka pa pala. Kaya nga magbabago na ako. Hindi na ako magiging controlling. Babawasan ko na rin yung pagiging taklesa ko sa'yo. Huwag mo lang akong iwanan, Sev. Please, huwag kang umalis. Sorry, pero kung noon pa sana ginawa yan, baka hindi nawala yung pagmamahal ko sa'yo. Pero huli na kasi ang lahat. Kilala mo naman akong tao. Pag ayoko na talaga. Hindi mo na ba ako mahal? Kaya ganun kadali mo na lang itapon yung pinagsamahan natin? Hindi na. Bakit ang bilis naman? Ewan ko, hindi ko alam. Baka naman hindi mo sinubukan na mahalin ako. Sa loob ng ilang buwan na magkasama tayo, ginamit mo lang talaga ako. Ginawa mo lang akong parausa nung nagsawa ka na sa dati mo kinakasama. Tapos ngayon, nasawa ka na sa akin, basta mo na lang ako tatapon na parang basura. Minalaman kita kaya masasabi ko na totoo yung pinakita ko sa'yo. Saka,
Saan ang galing yung baka hindi ko sinubukan? Sinubukan ko na ayusin yung relasyon natin. Inintindi kita nung ayaw mo na mag-baby tayo kasi natatakot ka na baka may mangyaring masama sa'yo. Pero na-realize ko, hindi ko pala kayang pakatawanan na hindi isumbat sa'yo ng paulit-ulit yung bagay na yon. Kaya nagdesisyon na lang akong tapusin itong relasyon natin kasi wala rin naman itong patutunguhan. Ginawa mo lang sa akin kung ano yung ginawa mo kay Arnie eh. Baka naman sinasabi mo lang yan kasi ang totoo, may iba ka na. Nagkabali ka na ba kayo ng dati mo kinakasama? Hindi walang ganon. Siguraduhin mo na nagsasabi ka ng totoo. Kasi walang sikreto na hindi nabubunyag. Huwag mo na akong gawing tanga, Sev! Hindi nga kami nagkabalikan kaya wag mo nang ipilit. Hindi talaga kayo magkakabalikan. Kasi aayawan ka na niya, Sev. At kahit na maisip mo pang magbagong buhay para maibalik yung dati niyong samahan, hindi ka na niya tatanggapin muli sa buhay niya! At bakit mo naman nasabi yan? Kasi manloloko ka! Galit ang mga babae sa mga manloloko! Kaya huwag ka nang umasa na may babalikan ka pa kay Arnie kung sakaling maisipan mong ayusin yung dati niyong relasyon! Wala kang karapatan na pangunaan ng mga bagay. Hindi mo naman nakikita ang mangyayari sa hinaharap. Oo! Pero hindi ako inutil! Siguro nga karma ko na to. Kasi kasama mo ako sa pananakit noon sa dati mo kinakasama. Sige, tatanggapin ko. Pero sana, tanggapin mo rin yung karma mo. Pag inihain na sa'yo yun ang kapalaran! Papadudot, masaya ako na nakawala na ako sa relasyon namin ni Leia nang walang responsibilidad. Naisip ko na baka hindi talaga kami para sa isa't isa kaya hindi kami nabiyayaan na magkaroon ng anak. Pagkalis ko sa apartment namin ni Leia ay tumuloy ako sa bahay ng pinsang ko na nasa Cubao. Tapos ay tinext ko si Arnie at sinabi ko sa kanya na tinapos ko na ang relasyon namin ni Leia. Nakatulugan ko na lamang ang paghihintay sa reply niya pero wala naman siyang naging sagot. Kinabukasan, nag-decide ako na bisitahin sila ng anak namin sa Marikina. Bago ako pumunta doon ay dumaan muna ako sa isang flower shop para bilhan ng mga paborito niyang bulaklak si Arnie. Dumaan din ako sa bilihan ng donut para naman sa anak namin. Pusturang-pustura ako at nakaporma pa ang buhok ko ng mga panahong yon. Excited ako na makita ni Arnie pero pagdating ko sa bahay nila ay wala raw doon ang dati kong kinakasama. Nakipagbanding muna ako sa anak namin at pagkalipas ng 2 oras ay nakita ko si Arnie na hinatid ng isang lalaki na hindi pamilyar sa akin ang pagmumukha. Agad ko itong kinompronta at nagpakilala ako kung sino ako sa buhay ni Arnie. Nalaman ko na katrabaho niya pala yon at manliligaw pa, papadudot. Sef, mag-usap nga tayo. Talaga mag-uusap tayo. O bakit parang nagagalit ka? Sino nagbigay sa'yo ng permiso magpaligaw? Seryoso ba talaga yung tanong mo? Oo, kaya sagutin mo na lang. Walang nagbigay sa akin ng permiso. Ako lang ang nagdesisyon na handa na ako magpaligaw. Tsaka bakit? Kanino ba ako dapat magpaalam? Eh di sa akin. Nagdodroga ka ba? Anong sa'yo? Ano ba yung pinagsasasabi mo? Kasi ako pa rin ang tatay ng anak mo. Kaya may karapatan pa rin ako sa'yo. Sira na siguro tuktok mo, no? Baka nakakalimutan mo, hiwalay na tayo. Kahit na ikaw pa ang tatay ng anak natin, iniwan mo na kami. Pinagpalit mo kami kay Leia, di ba? O bakit ngayon bigla ka nagkakaganyan? Hindi mo ba nabasa yung text ko sa'yo kagabi? Wala na ako matatanggap na text message mo, nagpalit na ako ng number. At bakit ka nagpalit? Akin na yung bago mong number, dali! Kapal mo! Kaya nga ako nagpalit para hindi mo na ako makontak eh. Tapos na tayo, kaya wala na rin namang saysay na magkausap pa tayong dalawa. Hindi ko naman pinagkakait sa'yo yung anak mo eh. Kung gusto mong pumunta dito sa bahay para dalawin siya, pumunta ka. Welcome ka naman dito sa bahay ng mga magulang ko. Pero kung pupunta ka man, di mo na kailangang ipaalam sa akin. Hindi na rin naman mahalaga. Kung ganun, hindi mo nga alam ang tungkol sa amin ni Leia. Kailangan ko pa bang malaman?
Hiwalay na kami, Arnie. Ako nakipaghiwalay sa kanya. Oh, talaga? Oo, kasi... Huhulaan ko. Hindi mo na siya mahal kasi hindi na siya yung babaeng nagustuhan mo. Yung maganda, yung sexy. Tama ako, di ba? Arnie naman. Wala nang bago ron. Yun din naman dahilan mo kaya ka nakipaghiwalay sa akin nun. Aaminin ko na medyo loko-loko ko nun. Kaya ako nagawa yun sa'yo at sa anak natin. Pero nagbago na ako ngayon. Aanin ko naman yung sinasabi mong pagbabago. Sige nga. Kasi gusto ko magsimula ulit tayo. Gusto kong itama yung mga pagkakamali ko sa inyo ng anak natin. Kaya sana bigyan mo pa ako ng second chance. Alam mo, kung nagbibiro ka, congrats kasi napatawa mo ko. Hindi ako nagbibiro. Seryoso ako. Gusto kong makipagbalikan sa'yo at magsimula ulit tayo. Mas gugustuhin ko pang iumpog ulo ko sa pader kaysa makipagbalikan sa'yo. Matapos ang ginawa mo sa akin noon, palagay mo, may natitira pa akong pagmamahal para sa'yo? Oo, nirerespeto kita bilang tatay ng anak ko pero di na sapat yun para pabalikin pa kita sa buhay ko. Bakit? Dahil meron ka ng iba? O ano naman sa'yo ngayon? Anong akala mo? Ikaw lang may karapatang makipagrelasyon? Hindi ka pwedeng mapunta sa iba dahil mahal kita. Wala akong pake. Wala ka ng karapatan na diktahan ng buhay ko. Kapal ng apog mo na sabihin na dapat ako humingi ng permiso sa'yo bago ako magpaligaw. Bakit? Sino ka ba sa buhay ko? Wala na ba talagang katiting na pagmamahal sa puso mo para sa akin? Wala na ba talaga akong pag-asa sa'yo, Arnie? Walang-wala na. Matagal nang wala. Sinabi ko sa'yo no na pag iniwan mo ko, wala ka nang babalikan. Kaya ano pang inaasahan mo? Mula nung araw na umalis ka, inumpisahan ko nang alisin ka sa sistema ko. Kahit na masakit, kahit na paulit-ulit kong naririnig sa isip ko yung mga sinabi mong pang-iinsulto sa akin. Lahat ng pang-aalipusta mo sa pagkatao ko, lahat yon kinaya ko. Wala ka na nga narinig sa akin pagkatapos nun, di ba? Hinayaan ko na kayo ni Leia na magsama kasi baka ako lang naman talaga ang hadlang sa love story niyong dalawa. Hindi ko na kasalanan kung naghiwalay kayo kasi siguro karma niyo yun dahil pareho kayong manloloko. Arnie naman! Huwag ka naman ganyan sa akin! Ikaw ang wag gumanyan-ganyan sa akin dahil pag ako nainis, baka tanggalan na kita ng karapatan sa anak ko. Kaya maayos-ayos ka, Sev. Huwag mo na akong pakialaman sa buhay ko. Nag-uumpisa na uli ako maging masaya. Mag-focus ka na lang sa sarili mo. Huwag na huwag kang papalya sa pagsusustento sa anak ko. Naku, Sev, sinasabi ko sa'yo. Tsaka tigil-tigilan mo na yung kakadrama mo, di bagay sa'yo. Mukha kang tanga. Papadudot na pahiya talaga ako ng husto ng gabing yon kaya umalis na lamang ako sa bahay nila. Pero habang nag-aabang ako ng masasakyan ay hindi ko na napigilang maiyak dahil sobrang sakit ng mga sinabi niya sa akin. Para kung sinaksak ng milyong patalim sa dibdib at kulang na lamang, ay hilingin ko na sana'y masagasaan na lamang ako ng mga panahong yon. Alam ko naman na nagkasala ako kay Arnie pero sobrang sakit palang karma na makita siyang masaya sa piling ng iba. Sa ngayon, papadudod ay ayoko pa ring sukuan si Arnie. Gusto ko siyang ligawan katulad noong unang beses ako nagkagusto sa kanya. Gusto kong patunayan papadudod sa dati kong kinakasama na nagbagong buhay na ako. Lahat naman ng tao ay deserve ang second chance, hindi ba? Kaya naniniwala ako na deserve ko rin yon. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong i-area ang storya ng buhay ko sa Barangay Love Stories. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko and God bless sa inyong lahat. At salamat po in advance ng inyong forever kapuso at kabarangay, Sev. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
nagsagrado sa atin ang isang bagay, hindi natin ito magagawang bitawan ng ganon kadali. Pangahawakan natin ito hanggang dumating ang panahon na handa na tayong magpalaya. Ikaw kabarangay, mapapatawad mo ba ang taong nagkasala sa iyo ng malaki? Dear Papa Dudut, magandang araw sa iyo at sa mga kabarangay natin na katulad kong mahilig makinig sa Barangay Love Stories. Ako si Nini, 54 years old, taga Mandaluyong at kasalukuyan ay nasa bahay na labang ako habang abala sa muntikong tindahan na pinundar ng anak kong si Eric. Magkakasama kami sa bahay ng asawa at dalawan niyang anak dahil hindi raw ako magawang pabayaan ng anak ko na mamuhay mag-isa. Mahal niya raw ako tulad ng pagmamahal ko sa kanya at malaki ang utang na loob niya sa akin dahil iginapang ko ang pagpapalaki at pagpapaaral sa kanya kahit na mag-isa na lamang ako noong araw. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay may asawa naman ako. Kasal kami ng tatay ni Eric na si Oscar pero pagtungtong niya ng 10 taong gulang ay nang babae ito at nagloko sa kasal namin. Hindi nagtagal ay nagkahiwalay kami matapos nitong ibahay ang babae niya at nagpakalayo-layo sa loob ng 8 taon hanggang sa makatungtong ng kolehiyo ang anak ko. Ay ako ang naghahanap buhay at tumayong nanay at tatay para sa kanya. Marami akong trabaho na pinasok noong araw tulad na lamang ng pagtitindera, paglalaba, katulong sa bahay. Ang panghuli ay ang ginawa kong trabaho ay naging janitress sa isang pribadong kumpanya dito sa Quezon City. Bakit naman po nakangiti kayo dyan? Wala naman. Natutuwa lang ako sa iyo, anak. Sa kabagay na bagay sa iyo yung uniforme mo. Napakagwapo mong tignan. Akala ko po may dumi ako sa mukha eh. Wala Speaking of mukha ma, di ba kay lolo ako nagmana? Nakuha ko yung kagwapuhan niya. Akala ko sasabihin mo sa tatay mo. Kay papa, hindi po ako sa kanya nagmana. O bakit naman? Gwapo naman ang tatay mo. Di ko na maalala yung mukha niya kung gwapo ba siya o hindi. Basta kinakalimutan ko na siya. Mula noong pinagpalit niya tayo dun sa babae niya. Hanggang ngayon ba? Hindi mo pa rin napapatawad ang tatay mo? Hindi ko po siya kayang patawarin ng ganun-ganun na lang matapos lahat ng mga atraso niya sa atin. Pinabayaan niya tayo. Iniiwan. Pinagpalit sa iba. Kung hindi niya ginawa yun, di sana hindi kayo magkakandakuba sa pagtatrabaho para lang mabuhay at saka mapag-aral ako. Siya dapat ang gumagawa nun eh. Pero tungkulin ko rin naman yun kasi nanay mo ko. Hindi kita pwedeng pabayaan, lalo na nung mga panahon na yun. Nandun na nga po tayo kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo kasi di niyo ako pinabayaan. Yung ibang mga magulang dyan, hinahayaan na mapariwara yung mga anak nila kasi hindi nila maitaguyod. Pero kung magkasama kayong dalawa ni Papa sa pagpapalaki sa akin, hindi niyo sana sinusolo lahat ng mga responsibilidad. Kaso wala eh, tinakasan niya tayong dalawa. Pero matagal na yun. Hanggang ngayon ba hindi mo pa rin kayang kalimutan yung nangyari? Ma, wala pong dahilan para kalimutan ko yun kahit na bumalik pa siya dito sa bahay ngayon. Eric naman. Sorry po ma, pero matagal ko nang sinabi sa sarili ko na hindi ko siya mapapatawad. O siya, sige, wag na natin pag-usapan yung tatay mo. Imposible namang bumalik pa siya. Sana nga hindi na siya bumalik. Sana lang talaga. Hindi naman natin siya kailangan eh. Pag nakatapos na ako ng pag-aaral, hindi nyo na kailangan magtrabaho ma. Ako na magtataguyod sa ating dalawa. Kakayanin naman nating dalawa eh kahit na wala siya. Maiba tayo anak. Ready na ba yung mga gamit mo? Opo, ready na. Sigurado ka wala ka nang naiwan? Sigurado po ma. Hinanda ko na po kagabi lahat ng mga gagamitin ko tsaka chinek ko rin po kanina. Kaya wag na po kayo mag-alala. Hindi na naman po ako bata eh. College na ako ma, malaki na po ako. Para sa akin, kahit ano pang edad mo, ikaw pa rin yung Eric na hinahatid ko nun sa school. Bilang nanay, hindi na mawawala sa akin na mag-alala, lalo unang araw mo sa kolehiyo.
Hindi ka ba kinakabahan? Kinakabahan po pero kakayanin. Oo, ganyan nga. Lagi mong tandaan na anumang sitwasyon, kayanin mo. Opo, yan po ang turo niyo sa akin eh. Kayo kaya ang role model ko. Unang bola ka na dyan. Hindi po ako nang bobola ma, totoo yung sinabi ko. Ay nako, mana ka talaga sa pinagmanahan mo. Sa inyo lang naman po ako pwede magmana eh. Sige na, anong oras na oh? Baka mahuli ka pa sa klase mo dahil traffic. Mahirap na. Okay sige ma, alis na po ako. Sige, mag-iingat ka. Ikaw ma, alis na po ba kayo? Aalis na rin ako maya-maya. Maaga pa naman eh. Maglilinis muna ako rito sa bahay. Papa Dudut, hindi ko masisisi ang anak ko kung galit siya sa tatay niya dahil na rin sa ginawa nito sa amin. Pero ayoko namang lumaki siya na namumuhi sa sarili niyang ama dahil kung ako ang tatanungin ninyo ay matagal ko nang napatawad si Oscar. Oo, nandun pa rin ang pagkadismaya ko sa kanya dahil sa pangiiwan niya sa amin ni Eric para sumama sa ibang babae. Pero habang lumilipas ang panahon, Papa Dudut, natatabunan ang pagiging abala ko sa trabaho at pag-aaruga sa anak namin ang galit ko sa kanya at sa mga ginawa niya sa amin. Bukod doon ay aaminin ko na malaki talaga ang pagpapahalaga ko sa kasal. Sagrado kong ituring ko yon, kaya nga kahit na ilang beses na sa aking sinabi noon ni Eric na ikinakahiya niyang dalhin ang apelyido ng tatay niya ay wala na lang akong imik. Pero sa kaloob-looban ko ay mahalaga pa rin sa akin ang natatanging bagay na yon dahil yun na lang ang pinangahawakan ko para masabi na minsan ikinasal ako sa lalaking minahal ko. Ganon ang paniniwala ko hanggang isang araw ay bigla na lamang nagbalik sa buhay namin si Oscar, Papa Dudut. Kuha mo pa nga ako ng kanin doon, Nini. Grabe gutom ko sa biyahe. Ay sige, sandali. Kukuha pa kita. Sa sobrang tagal kong hindi nagbiyahe, muntik ko nang makalimutan yung daan pa uwi rito sa atin. Ang dami nang nagbago. Marami na rin tinayong mga tindahan at gusali. Oh, eto na yung kanin mo. Sige, kumain ka pa. Salamat. Ikaw, hindi ka ba kakain? Tapos na kami kumain ng anak mo. Nasa na nga pala si Eric? May binili lang sa malapit na tindahan. May project daw sila kaya lumabas pagkatapos kumain. Siguro malaki na yung anak kong yun, no? Oo, binata na. Natangkaran ka na rin yata. Maiba tayo. Saan ka pa ba galing yan? Sa San Andres, Quezon. Galing ako dun kaya inabot ng halos 8 oras yung biyahe. Sakit na nga ng puwetan ko sa matagal na pagkakaupo. Doon ba kayo nakatira nung babaeng pinalit mo sa akin? Ha? Oo. Doon kami sa probinsya nila. Hirap din ang buhay doon. Ibang-iba sa nakasanayan ko rito sa syudad. Bakit ka pa bumalik dito sa atin? Siyempre. Gusto ko nang tumira kasama niyo rito ng anak natin. Saka patay na rin yung kinakasama ko nung nakaraang taon pa. Tapos napag-isip-isip ko na ayoko nang tumira doon kaya bumalik na lang ako rito. Buti na lang di kayo umalis sa bahay natin. Ma, nandito na po ako. Papa? Oh, Eric, ang laki mo na. Nak, magmano ka sa papa mo. Ayoko. Bakit ako magmamano sa kanya? Ano bang ginagawa niyo rito? Bakit pa kayo bumalik? Gusto ko na ulit kayong makasama ng mama mo tumira sa bahay natin. Hindi ka ba masaya? Bakit ako magiging masaya? Alam niyo, sana hindi na lang kayo bumalik sa buhay namin ni Mama. Aba, bastos ka. Huwag mo namang pagsalitaan ng ganyan ng papa mo. Bakit hindi? Bigla na lang siyang uuwi dito sa bahay tapos ang kapal na mukha niya na sabihin na gusto niyang tumira dito kasama tayo? Ano yun? Ganun na lang yung kadali? Baka nakakalimutan mo. Pamamahay ko rin to. Hindi ko nakakalimutan yun. Pero nawalan na kayo ng karapatan dito sa bahay na to mula nung iwan niyo kami ng mama ko. Huminahon ka muna. Tatay mo pa rin naman ang kausap mo. Saka tama naman siya. May karapatan pa rin siya sa bahay natin kasi asawa ko pa rin siya. Magumising nga kayo.
May asawa bang nang bababae tapos iiwan kayo? Tapos na yon. Sabi ng papa mo, wala na rin daw yung kinakasama niya. Patay na kaya bumalik siya sa atin. Ganun. Kasi namatay yung kinakasama niya kaya gusto niya nang bumalik dito sa atin. Ang kapal naman ng mukha niyan. Eric naman. Dami mo namang satsat eh. Mama mo nga tinanggap ako ng maayos. Tapos ikaw, kung ano-anong sinasabi mo sa akin. Ay nako, lumaki ka lang naging bastos at palasagot ka na. Mukha namang di mo pa kaya sarili mo. Ang dami mong daldal. Papadudod kahit na masaya ako sa pagbabalik ng mister ko. Malungkot pa rin ako dahil hindi natuwa si Eric sa pagkikita nila ng kanyang tatay. Akala ko pa naman pagkalipas ng mahabang panahon ay magbabago na ang pakikitungo niya sa tatay niya sakaling magkita silang muli, Papadudod. Pero nagkamali ako dahil noong ko lang nakita ang mas matinding galit sa mga mata at reaksyon ni Eric. Hindi ko naman siya masisisi pero umaasa pa rin ako ng mga panahon na yon na sana'y mapatawad pa rin niya ang tatay niya, lalo na kailangan kami ni Oscar. 3 araw makalipas tumira ulit si Oscar sa bahay at inamin niyang may dinaramdam siya sa tagiliran niya. Naisip kong ipakonsulta siya sa doktor at doon namin nalaman na may malubha siyang sakit. At dahil nga patay na ang kinakasama niya ay wala nang mag-aalaga sa kanya, kundi ako na lamang na lehitimong asawa niya ng mga panahong yon. Papadudod. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, katulad ng sinumpaan namin sa altar noong kinasal kami ni Oscar. Magsasama kami sa hirap at ginhawa, sa lungkot at ligaya, sa sakit at sa kalusugan. Alam ko na pagsubok lang ng Panginoon sa amin ang paghihiwalay namin noong araw, pero sa huli ay pagkalipas ng mahabang panahon ay pinagbuklod pa rin kami ng Diyos upang magkasama ni Oscar. Alam ko na ako na lang ang maasahan niya ng mga panahong yon. Kaya naman nangako ako sa sarili ko na hindi ko siya bibiguin. Sa kabilang banda ay ayaw pa rin ng anak ko na tumira sa bahay namin ang tatay niya, pero wala pa rin siyang nagawa dahil ako pa rin ang masusunod sa aming dalawa. Kaya nga nanatili si Oscar sa bahay at tinuring ko siya bilang asawa. Mas nanaig sa akin ang awa at habag sa kanya ng mga panahong yon dahil sa kondisyon niya. Noong pina-check up namin si Oscar ay nakumpirma namin na meron siyang chronic kidney disease at kailangan na niyang magdialysis. Ako lang ang nag-asikaso kay Oscar kaya hindi rin maiwasan na mapagod ako, lalo na at nagtatrabaho din ako. At yon ang bagay na napansin ni Eric nang minsan niya akong kumustahin pagkatapos naming maghapunan. Ma, kumusta na po pakiramdam niyo? Eto, masakit ang katawan. Ang dami naming ginawa kanina sa trabaho. Paano? May client audit daw ang mga boss bukas, kaya dami naming nilinis. Napapansin ko po, dumadalas na yung pananakit ng katawan niyo ah. Baka naman kayo na yung magkasakit niyan. Iinuman ko na lang to ng gamot mamaya bago matulog. Bukod sa pag-inom ng gamot, ma, kailangan niyo rin magpahinga. Oo, lagi rin akong puyat gawa ng tatay mo. Nini, halika nga rito sa may sofa. Ano bang problema nun? Bakit siya sumisigaw? Baka may kailangan lang ang tatay mo. Teka, nandyan na ako, Oscar. Ano yon? Anong ano yun? Kanina pa kayo nagbubulungan ni Eric dyan sa tabi. Ako ba yung pinagbubulungan nyo? Hindi ah. Bakit naman namin gagawin yun? Ewan ko. Siguro pinag-uusapan nyo ako. Kasi pabigat ako sa buhay nyo. Oscar naman. Buti alam mo. Ano ka mo? Di mo narinig? Sige, uulitin ko. Sabi ko, buti alam mo. Buti alam mo na pabigat ka lang dito sa bahay na to. Pabigat ka lang sa aming dalawa ni Mama. Sumusobra ka na talaga. Ako pa ngayon ang sumusobra? Ikaw, kumusta? Kumusta ka? Hindi ka ba sumusobra?
Huwag mong pagsalitaan ng ganyan ng papa mo. Nakakainis kasi. Akala mo kung sinong boss kung makasigaw. Hari-harian dito sa bahay pabigat naman. Pasalamat ka, masakit tong katawan ko. Kaya di ako makabangon sa pagkakahiga ko rito sa sofa. Kung hindi, makakatikim ka talaga sa akin ng suntok. Talaga ba nananakot ka pa? Ganyan na nga kalagayan mo. Ikaw pa matapang? Kapal ah. Anong sabi mo? Eric, tumigil ka na. Huwag mo nang pagsalitaan ng ganyan ng papa mo. Kita mo na ngang may iniinda siya, oh. Oo ma, kitang-kita ko yung iniinda niya. Malamang karma niya yan sa pag-iwan niya sa atin noon. Naturingan ka pa namang nag-aaral pero bastos ka. Gusto mo ba ng ganyanan? O sige, ikaw nga padre de pamilya pero naghanap ka ng iba. Iniwan mo kami ni mama. Anong sabi mo? Ano yan, bingi-bingihan ka na naman? Hindi mo na naman narinig? Ano, ulitin ko pa ba? Nini, pagsabihan mo nga yung anak mo. Anak, tumigil ka na sabi. Hindi ko mapigilan ma Akala mo kasi kung sino to kung makaasta. Pabigat lang naman siya. Tingnan mo yung sarili mo ma. Hindi ka sana mapapagod ng ganyan Kung sa tuwing pag-uwi mo rito, hindi mo naiintindihin tong taong to. Kaso hindi Sabit na nga, paalaga pa. Di ba? Walang kwenta talaga. Tsaka ma, tingin nyo ba hindi ko napapansin kung paano kayo trato nito? Kung sigaw-sigawan ka na lang kung utus-utusan ka, akala mo kung sino? Akala mo naging mabuting padre de pamilya sa atin? Pero choice ko naman yun. Choice ko na pabalikin ulit sa buhay natin ang tatay mo. Sino na lang ang tatanggap sa kanya pag hindi ko ginawa yun? Hindi na natin problema yon ma. Bahala na siya sa buhay niya. Matanda na siya. Nasabi mo lang yan kasi anak ka lang. Hindi ikaw ang asawa. Pag nagkaroon ka na ng asawa, maiintindihan mo na sagrado ang kasal. Maiintindihan mo ng husto kung bakit hindi ko magawang bitiwan ng tatay mo kahit na nagkasala siya sa akin noon. Papadudot nung hindi pa kami nagkakahiwalay ni Oscar ay may ugali na talaga siya na mabilis magalit o mapikon sa mga bagay-bagay. Naisip ko na baka mas lumala lang yon sa mga gamot na pumapasok sa katawan niya. Pero hindi ginatuwa ng anak namin ang trato sa akin ni Oscar dahil para kay Eric, hinahamak ako ng tatay niya sa loob pa mismo ng pamamahay namin. At dahil nga overprotective siya sa akin kaya nagawa niyang sagot-sagutin si Oscar noong minsan niya itong narinig na inuutos-utusan ako. Sa kabilang banda, nagalit pa rin ako at pinagsabihan ko pa rin si Eric. Para sa akin ay mali pa rin na sagutin niya ng pabalang ang tatay niya dahil ama niya pa rin ito. Si Oscar pa rin ang nagbigay ng buhay sa kanya kaya nga may bahagi sa puso ko na dismayado sa sarili kong anak dahil hindi ko naman siya pinalaking bastos at hambog. Hindi lang yun ang unang insidente na halos magpang-abot sila ng tatay niya dahil pagkalipas lang ng ilang araw ay may sumunod pang tagpo na masasabi kong mas malala, Papa Dudut. Eric! Eric! Halika nga rito sa sala! Dalian mo! Ay, bakit ba? Anong bakit ba? Kanina ka pa dun sa kwarto mo. Ano bang ginagawa mo? Wala ka nang pakialam dun. Pambihira! Hanggang ngayon ba, hindi mo pa rin ako napapatawad? Nakuha mo pa talagang itanong yan? Kahit kailan hindi kita mapapatawad. Kasi walang kapatawaran yung ginawa mo sa amin ng mama ko. Matagal na yon. Kaya kung ako sa'yo, mag-move on ka na. Hindi yung hanggang ngayon, ganyan pa rin trato mo sa akin. Tatay mo pa naman ako. Di ka ba naaawa sa akin? May sakit na nga ako, ho. Bakit ako maaawa sa'yo? Buti nga yan Nagkasakit ka. Nakuha mo yung karma mo. Ano ba kasing kailangan mo? Ba't mo ako tinawag? Nagugutom na ako. Wala pa ba nanay mo? Wala pa. Baka nag-overtime sa trabaho. Wala bang makakain dyan? Iinom pa kasi ako ng gamot. May natitirang kanin sa kaldero. Meron pang ulam mo dun sa plato sa lamesa. Yun ang kainin mo. Ayoko na nung ulam.
Nakakasawa na eh. Kapal naman ang mukha mo. Nakuha mong pa magsawa. Wala ka namang ambag dito sa bahay na to. Ikaw pa yung malakas ang loob na mamili ng kakainin mo. Pabigat ka na nga, reklamador ka pa. Bakit ka ba ganyan magsalita? Tatay mo pa rin naman ako. Wala akong pake. Simula nung umalis ka sa bahay na to, nawalan na ako ng tatay. Nawalan na ako ng respeto sa'yo. Para sa akin, patay ka na. Kaya huwag kang umasta na akala mo kung sino ka. Ang hirap kasi sa mga kabataan ngayon, mapagtanim ng galit sa mga magulang. Kung makapagsalita ka, akala mo perpekto ka na. Pero walang-wala naman ako kung ikukumpara sa'yo. Kasi ikaw, kampon ka ng demonyo. Kahit na ganyan patingin mo sa akin, mahal na mahal pa rin ako ng nanay mo. Tingnan mo, tinanggap niya pa rin ako sa bahay at buhay niyo. Kahit na iniwan ko siya noon para sumama sa iba. Patunay lang yon na patay pa rin siya sa akin. Kaya di niya ako kayang tiisin. Aray ko! Bakit mo ako sinuntok? Kulang pa yan sa lahat ng ginawa mo sa amin ni Mama. Sa lahat ng mga pang-iinsulto mo sa kanya. Eric, tama na! Bitawan niyo ako, Ma. Tuturuan ko lang ng leksyon yung taong yan. Kapal na mukha niya. Awatin mo yung anak mo, kundi papatulang ko na yan. Pwede ba? Manahimik ka na lang dyan, Oscar. Ako pa talaga? Oo. Ikaw lang naman yung panggulo rito. Nagugutom lang naman ako. Nagugutom ka? Di kumain ka sa kusina mag-isa. Hirap kasi sa'yo, wala ka ng silbi, ang arte-arte mo pa. Tumigil ka na. Huwag mo nang bastusin ang tatay mo. Bakit hindi ko babastusin yung taong yan? Siya yung una ng bastos sa akin, Ma. Pero hindi pa rin sapat na dahilan yon para suntukin mo siya. Tingnan mo. Lalo mo lang dinagdagan yung sakit na nararamdaman niya. Sabi ko nga kanina, kulang pa yung suntok ko na yun sa kanya sa lahat ng mga naging kasalanan niya sa ating dalawa, Ma. Bakit ka ba kasi pumayag na pabalikin siya dito sa bahay natin? Mas maayos pa nung tayong dalawa lang eh. Kaya naman natin. Sana hinayaan mo na lang siya na magdusa sa sakit niya. Di ba ganun naman yung ginawa niya sa atin noon? Hinayaan niya tayo na magdusa? Lahat ng nararanasan niya ngayon, karma niya yan. Kaya dapat hindi siya tinutulungan. Papadudot yun ang unang beses na nasagot ako ng husto ni Eric, kaya naman galit na galit ako sa kanya. Magalang kasing bata at marespeto ang anak ko, kaya gano'n na lamang ang gulat ko dahil parang sa loob lamang ng maiksing panahon ay nagbago na siya. Siguro yung malaki talagang impluwensya ng pagkamuhi niya sa tatay niya para mawalan na siya ng respeto sa akin na nanay niya. Bukod doon ay masama rin ang loob ko sa kanya dahil sa panununtok niya kay Oscar. Ilang araw din kaming hindi nag-imikan ni Eric, pero sa huli ay kinausap ko siya at humingi siya ng tawad sa akin dahil sa mga nasabi niya. Nagsorry din ako sa kanya at pinilit ko siyang patawarin na rin ang tatay niya. Pero hindi ganoon kadali yon dahil hindi raw deserve ni Oscar ang kapatawaran niya. Napabuntong hininga na lamang ako at pilit na tinanggap sa aking puso ang desisyon ng anak ko. Doon ko nga naisip na habang walang magulang ang makakatiis sa anak, ay merong mga anak na kayang tiisin ang mga magulang nila. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabilis na lumipas ang 3 taon. At sa loob ng panahong yon ay nagkayod kalabaw ako sa pagtatrabaho para masustentuhan ang pagdadialysis ni Oscar. Walang-wala rin kasi siya ng mga panahong yon at ako lamang ang maasahan niya na tutulong sa pagpapagamot niya. Pero kahit anong pagsisikap ko sa trabaho ay kinakapos pa rin kami. Kaya naman inilapit ko na si Oscar sa lokal na gobyerno at iba pang pribadong institusyon para makatulong sa pagpapadialysis niya. Nagbenta na rin po ako ng mga personal naming gamit para makadagdag sa ipon ko. Noong nagkapuhunan ako ay nagtinda ako ng mga merienda na inaalok ko sa mga katrabaho ko. Ginawa ko yon kasabay ng pagtatrabaho bilang janitress. Kahit na mahirap ay wala akong hindi kakayanin para madugtungan pa ang buhay ng asawa ko. Kaya lang dahil nga mas madalas pa rin kaming masait, pati ang inipon kong pera para sa pag-aaral ni Eric ay nagastos ko na. Papa Dudut.
Ma, mukhang problemado kayo ah. May nangyari po ba? Oo anak, may kasalanan ako sa'yo. Ano po yun? Yung pera kasing inipon ko para sa graduation fee mo at sa iba pang bayarin mo sa eskwelahan, nagastos ko. Pampadialysis ng tatay mo, kapos na kasi tayo eh. Ngayon, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pera para sa nalalapit mong graduation. Ay, ayos lang po yun. Ako na pong bahala dun. Paanong ikaw na ang bahala? Wala ka pa namang trabaho. Pwede naman po ako mag-part-time dun sa coffee shop na pinagtatrabahuhan ng kaklase ko. May bakante daw po sila, niyayaya niya ako. Sigurado ka ba? Baka mahirapan ka ha? Mukhang hindi naman ako mahihirapan, ma. 6:00 hanggang 10:00 ng gabi lang naman ang duty ko kung sakali. Yung perang kikitain ko dun, makakatulong sa akin yun para may pambayad ako sa graduation tsaka pambili ng susuot kong damit. 4 na buwan na lang naman din, ma, makakagraduate na ako. Salamat anak. Sa totoo lang, nahihiya ako sa'yo. Bakit naman po kayo nahihiya sa akin? Yang kailangan mong magtrabaho para makapag-ipon ng pambayad sa graduation at iba pang gastusin sa eskwelahan. Hindi na kinakaya ng sweldo ko na tustusan pag-aaral mo dahil nga sa sitwasyon ng papa mo. Ay, ayos na po yun. Pag nakagraduate ako, matutulungan ko na rin po kayo dito sa bahay. Huwag po kayong mahiya sa akin. Wala naman po kayong dapat na ikahiya. Salamat talaga dahil naging maunawain at matulungin kang anak. Mana po kasi ako sa inyo. Maunawain kayo tsaka matulungin. Kaya nga, kahit na anong kasalanan ni Papa noon, tinanggap niyo pa rin siya. Tinulungan, pinagamot. Nung una hindi ko po talaga maintindihan yun kung bakit ganun yung naging desisyon niyo. Pero nitong huli, naisip ko rin na baka nga tama kayo sa sinabi niyo sa akin. Na kapag nakapag-asawa na ako, tsaka ko lang maiintindihan kung gaano kasagrado ang kasal. Oo, kasi hindi naman lahat ng tao perpekto. Lahat nagkakasala. Lahat nagkukulang. Ultimo ako. Kaya nga nung bumalik sa buhay natin ang papa mo, sinabi ko sa sarili ko na nakahanda ulit akong gampanan ng pagiging asawa ko sa kanya. Kaya nga nakakabilib kayo, May. Kasi kinaya niyo yun. Tapos ipinagpatuloy niyo pa yung pagiging asawa niyo sa kanya kahit na mahirap. Mahal ko ang papa mo Ganun talaga yata pag nagmamahal ang tao. Kaakibat na nun yung pagsasakripisyo at pagpapatawad. Ikaw ba? Kumusta na ang pakikitungo mo sa papa mo? Napatawad mo na ba siya, anak? Hindi pa rin, ma, pero sinusubukan ko naman. Naiinis lang kasi ako sa ugali niya kapag mainit yung ulo niya. Lalo na pag nakikita ko yung trato niya sa inyo. Inis na inis ako. Akala mo kung sino Pero pinipigilan ko yung sarili ko kasi wala naman ako magawa. Alangan naman palayasin ko siya rito. Pagpasensyahan mo na lang siya pag nagkakaganon. Baka epekto na rin ang gamot sa kanong sakit niya. Ay, ano pa nga po ba? Pagsasabihan ko na lang din siya. Pero sana, mas lawakan mo pa yung pag-intindi mo sa tatay mo. Tulad nga po ng sabi ko, ma. Sinusubukan ko naman po talaga Salamat ulit anak. Salamat talaga ha. Papadudot nagsisi ako ng gusto nang ma-realize kong pati ang pera na nakalaan sa pag-aaral ng anak ko ay nagastos ko kay Oscar. Para ako natauhan ng mga panahong yon pero buti na lamang at maunawain si Eric. Kahit na hindi pa rin siya sangayon sa pagkupkup ko sa tatay niya, paggastos at pag-aalaga rito dahil may sakit ito ay hindi na pinaramdam sa akin ng anak ko ang mga bagay na yon. Salip ay siya na ang nagkusang tumulong sa akin sa pagtatrabaho para mapaaral niya ang kanyang sarili. Makalipas nga ang 4 na buwan ay nakapagtapos na sa kolehiyo si Eric at siya na ang naging katukatulong ko sa pagtatrabaho para masuportahan ang dialysis ni Oscar. Pero sa totoo lang, dumating na rin ako sa punto na nahiya na ako sa anak ko dahil nagkaroon pa siya ng responsibilidad sa tatay niya. Pero sinabi lang sa akin ni Eric na ginagawa niya yon para matulungan ako dahil mahal niya ako. Hindi nagtagal ay umalis na ako sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ko at nag-focus na lamang ako sa pag-aalaga kay Oscar.
Kaya lang ay parang walang pinagbago ang ugali at pakikitungo sa amin ng asawa ko. Akala mo kung sino pa rin siya na hari sa pamamahay namin kung umasta siya, Papa Dudut. Nini! Nini! Ano ba? Kanina ka pa dyan sa banyo. Ang bagal-bagal mo. Ano ba kasing problema mo? Kakapasok ko lang sa banyo. Kakapasok daw. Parang kanina ka pa dun. Marunong ka pa sa akin. Huwag mo na ako pagsalitaan ng ganyan ha. Ano bang kailangan mo? Masahihin mo mga binti ko. Kanina pa nangangalay Sa totoo lang, pagod ako, Oscar. Kanina pa ako naglalaba, di ba? Halos katatapos ko nga lang. Wala nang lakas tong mga kamay ko para masahihin ka pa. Ano ba naman yan? Sino na lang magmamasahe sa akin? Bakit hindi mo bigyan ng pabor ang sarili mo at masahihin mo yung mga binti mo? Ikaw gumagawa nun. Bakit mo ipapasa sa akin? Hindi ba halata? Pagod ako, Oscar. Ang hirap sa'yo. Yung sitwasyon mo lang laging dapat mahalaga. Paano naman ako? Baka nakakalimutan mo. Tao lang din ako. Napapagod. Huwag mo nga akong dramahan ng ganyan. Nakakarindi ka Saka ano pat umalis ka sa trabaho mo para tutukan yung pag-aalaga sa akin kung hindi mo lang din pala magagawa ng maayos. Yan lang ba ang tingin mo sa akin, Oscar? Katulong mo? Tagapag-alaga mo? Kung oo, aba, kawawa naman pala ako. Bakit ka naman magiging kawawa? Asawa mo ko. Asawa na nagkasala sa kasal natin noong araw dahil ng babae ka't iniwan mo kami ng anak mo. Asawa na bumalik sa buhay namin matapos magkasakit at nagpaalaga. Pero ni minsan, hindi nagpasalamat o tumanaw ng utang na loob. Alam mo, sumusobra ka na Nakakapagod ka na. Hindi ka na ba talaga magbabago? Ewan ko sa'yo kung ano-anong pinagsasasabi mo. Bakit? Nasasaktan ka? Alam mo, gusto ko na lang tuloy maniwala sa anak natin na sana hindi na lang kita tinanggap pabalik sa buhay namin. Hindi naman kita nakikitaan ng pagbabago Hindi ka marunong magpakumbaba. Ikaw pa talaga yung laging galit? Dapat sa sitwasyon mong yan, nagsisisi ka na sa mga kasalanan mo. Hindi yung ikaw pa talaga yung matapang, otosero at akala mo kung sino. Alam mo naman na hindi ko kontrolado yung nararamdaman ko, di ba? Hindi ko lang din mapigilang mainis at magalit sa sitwasyon ko. Kasi nga sa dinami-rami ng tao, bakit ako pa yung magkakasakit ng ganito? Siguro nga tama si Eric. Karma ko na to dahil sa pangiiwan ko sa inyo noon. Pero huwag mo namang hayaang malugmok yung sarili mo. Pagtuunan mo ang paggaling mo. Hindi yung minsan, pahirapan ka pang painumin ng gamot tapos hindi mo pa sinusunod yung sinabi ng doktor mo sa kung ano lang ang pwede mong kainin. Hindi ko lang mapigilan. Naaaburido ako. Wala akong magawa sa buhay ko dahil sa sakit na to. Ang daming limitasyon, ang daming bawal. Kaya gusto mo na lang mamatay, ganon. Hindi naman sa ganon. Ganon na rin yun. Hindi mo man lang kami naisip ng anak mo? Lalo na ako. Imbis na ayusin mo yung sarili mo, kahit man lang para sa akin, hindi mo magawa. Paano na lang pag nagkasakit din ako? Paano na lang kita maaalagaan? Pasensya ka na talaga. Kilala mo naman ugali ko, di ba? Ang hirap sa'yo. Kahit na ganyan ang sitwasyon mo, hindi mo pa rin maibaba yung pride mo. Hindi ka pa rin talaga nagbabago. Kung ako sa'yo, ayusin mo na yung ugali mo bago pa ako magsawa sa pag-aalaga sa'yo. Hindi sa lahat ng pagkakataon, maiintindihan kita. Nauubos din ako, Oscar. Napapagod din ako. Papa Dudut dala na rin ng matinding pagod at frustration ng araw na yon kaya nasabi ko ang mga masasakit na salitang yon kay Oscar. Kitang-kita ko na tinalabanan siya ng mga sinabi ko at nalungkot ng husto pagkatapos noon. Pero ramdam ko na gumaan ang loob ko matapos kong mapakawala ng mga bagay na matagal ko nang kinikimkim sa dibdib ko. Napakatigas kasi ng ulo ni Oscar.
Mataas ang kanyang pride at nakakapagod na alagaan. Pero dahil mahal ko siya at asawa pa rin ang turing ko sa kanya, kaya ako ginawa ang mga bagay na yon kahit na nakakapagod na. Sa huli ay kinakitaan ko naman ang pagbabago si Oscar at mas naging madali na siyang alagaan at kausapin hanggang sa mga huling sandali niya, Papa Dudut. Dahil sa lumala niyang sakit ay binawian ng buhay ang mister ko taong 2015. Malungkot po ako sa pagkawala niya pero wala akong pinagsisisihan na idalagaan ko siya hanggang sa bawiin na siya ng may kapal sa amin. Bago tuluyang mawala si Oscar ay humingi siya ng tawad sa amin ni Eric at nagpasalamat sa pag-aalaga ko sa kanya. Para sa akin ay sapat na yon para tuluyang palayain sa kamatayan ang aking pinakamamahal na asawa. Sa kasalukuyan ay inaabala ko na lamang ang sarili ko sa pagtitindahan at pakikinig sa programa ninyong Barangay Love Stories. Nalilibang kasi ako at nakaka-relate sa mga istoryang ibinabahagi ng mga kabarangay natin. At sa tulong ng manugang ko ay nakapagsulat ako ng kwento na pinadala namin sa inyong istasyon. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at maraming salamat po sa iyong programa and more power and God bless sa inyong istasyon. Ang inyong forever na kapuso at kabarangay. At super fan ng inyong programa, Nini. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag may bago tayong ginusto at hindi agad natin nakuha, normal na malungkot tayo o magdamdam sa Diyos. Pero lagi nating isipin na lahat ng bagay ay may takdang panahon upang matupad. Basta wag lang tayong tumigil sa pananalangin. Ikaw kabarangay, meron ka bang hiling na gusto mong matupad? Dear Papa Dudut, hindi ako relihiyosong tao pero paborito kong Bible verse ang sinasaad ng Kawikaan chapter 19 verse 14. Tungkol po ito sa pag-aasawa. Ayon dito, bahay at mga kayamanan ay minamana sa magulang. Ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Diyos. Minsan ko yung narinig nang naimbitahan akong umaten sa isang church service taong 2019. Doon ko nakilala si Ryla na kapwa ko first timer sa simbahang yon. Pero hindi na naulit ang pagkikita namin dahil sa pandemic. Noong December 2021 ay para bang kusa kaming pinagtagpo ng kapalaran. Nagkita kami sa isang bookstore sa mall sa Mandaluyong. Nakamask pa ang mga tao noon dahil pandemic pa, pero unti-unti nang nasasanay. Doon nagsimula ang constant communication namin hanggang sa niligawan ko siya. Matapos nga ang 2 buwan ay sinagot niya ako, Papa Dudut. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Tuti. 31 years old at isang web developer. Pero bago ko napunta sa posisyon kong ito, ilang taon din akong namasukan bilang katukatulong ng tiyo ko sa tindahan niya ng mga karne sa palengke ng Araneta, Cubao. Wala rin kasing anak ang tiyuhin ko kaya malaking pabor talaga na tinutulungan ko siya sa kanyang business. Pero sinabi ko sa kanya na gusto ko namang sumubok ng ibang trabaho. Bagay na sinang-ayunan niya. Mahusay kasi ako sa computer at gusto ko sanang gamitin yon sa larangan na may kinalaman dito. Nagsimula ang job hunting ko
taong August 2022 at kasama ko na noon si Ryla dahil magka-live-in na kami. Kaya lang ay hindi naging madali ang paghahanap ko ng trabaho dahil nagka-problema ako, Papa Dudut. Hi, mahal. Kanina ka pa ba rito? Mga 10 minutes siguro. Upo ka na, dali. Sige. Nung nalaman ko kasi na tinuloy mo yung pagpunta sa interview mo, nagmadali talaga akong puntahan ka rito sa malapit para abangan ka. O ano, kamusta interview? Ayun, ligwak. Ha? Anong ligwak? Hindi ako pasado kasi wala raw silang matinong sagot na nakuha sa akin. Pwede ba yun? Baka sila ang hindi matino magtanong. Matino naman yung mga tanong nila. Ako talaga yung may problema. Kasi parang umurong yung dila ko nung ini-interview na ako. Sakto, mainipin pa naman yung HR manager nila. Kitang-kita ko yung pagsasalubong ng kilay niya habang nakikipagtitigan sa akin at hinihintay ang sagot ko. Bakit? Kinabahan ka ba? Medyo. Nakalimutan ko yung pinractice natin, mahal. Para akong natuod sa pagkakaupo ko. Ang naririnig ko lang nung time na yon ay yung malakas na kabog ng puso ko. Ganyan din naman ako nung unang beses akong interviewin sa trabaho eh. Ayun, di rin ako nakapasa. Sabi nila sa evaluation ko, hindi raw ganun yung klase ng empleyado na hinahanap nila. Dapat daw attentive at may kumpiyansa sa sarili. Saan ko naman uhugutin yun? First time ko nga lang mag-apply, di ba? Pero hindi ko naman na first time. Pangatlong job interview ko na to pero lagi pa rin akong ligwak. Nagkataon lang siguro yun, mahal. Ewan ko. Parang nawawala na ako ng pag-asa na matatanggap ako sa in-applyan kong trabaho. Wag naman. Naniniwala pa rin ako na matatanggap ka. Pero hanggang kailan ko ba dapat subukan? Hanggang matanggap ka. Dapat lalo ka magpursige. Alam ko na pursigido ka naman. Pero habang wala pang tumatanggap sa'yo, wag kang sumuko. Magpatuloy ka lang. Thanks, mahal. Oh, bakit malungkot ka pa rin? Nahihiya na kasi ako sa'yo. At bakit ka naman nahihiya sa akin? Kasi grabe yung suporta mo sa akin. Pinapractice mo ako sa pagsagot ng interview. Tapos kapag wala kang pasok sa trabaho sinasamahan mo pa ako o di kaya inaantay pagkatapos ng interview ko. Katulad ngayon pero… Pero ano? Pero laging bad news yung sinasabi ko sa'yo. Ayoko lang makita na malungkot ka mula sa pagiging excited na malaman kung anong result ng interview ko. Wala namang kaso yun. Normal na reaksyon yun kasi umasa tayo na matatanggap ka. Pero hindi ibig sabihin mawawala na tayo ng pag-asa. Alam mo, nakikita ko sa'yo na determinado ka. Masipag ka rin at matyaga. Siguro sa ngayon pinanghihinaan ka lang ng loob dahil nga sa nangyari kanina sa job interview mo. Pero wag mong hayaan na kainin ka ng pagkabigo mong yun. May kasabihan nga na try and try until you succeed. Hindi ba try and try until you die? Sira, hindi ka pwedeng mamatay. Kailangan mo munang matanggap sa trabaho. Joke lang. Pero thank you talaga kasi ang comforting na mga sinabi mo. Narealize ko tuloy na tama ka. Dapat subukan ko pa rin. At wag ako basta-basta sumuko. Yan, ganyan nga. Kaya hayaan na muna natin yung nangyari sa interview mo kanina. Kumain tayo ngayon ng masarap, mag-celebrate tayo. Bakit naman tayo magse-celebrate? Hindi naman ako nakapasa. Pero pumunta ka pa rin sa interview. Humarap ka doon kahit kabado ka. Yun palang worth it na para i-celebrate. Kaya wag ka nang kumontra dyan. Ako na bahala, okay? Okay, pero ako na o-order. Ako na. Steady ka lang dyan. Carry ko na to. Papadudot naging kami ni Ryla noong February 2022. Siya ang first girlfriend ko at yon ang unang pinakamasayang Pasko ng buhay ko kasama siya. Ulila na kasi ako sa mga magulang at wala ring kapatid. Ang tiyuhin ko na lamang ang nagpaaral at kumupkop sa akin. Hindi ko masyadong feel ang Kapaskuhan dahil nga lagi kaming abala ng tiyo ko sa business niya. Kaya nang dumating si Ryla ay naranasan kong mag-celebrate ng Pasko. Hindi rin siya rin ang humimok sa akin.
na ituloy na ang pag-a-apply ng ibang trabaho. Kaya lang, nakaka-frustrate dahil madalas ligwak ako sa mga interview. Lagi kasi akong kinakabahan at nauutal. Pero malaki ang pasasalamat ko kay Ryla dahil hindi niya ako sinukuan kahit na sinukuan ko na ang sarili ko. Nagpatulong or napakatulong ang mga sinasabi niya para ma-relax ako at talaga namang pumapanatag sa akin ang mga yon. Bukod doon ay gustong-gusto ko rin ang pagiging optimistic niya. Kaya nga hindi nagtagal pagkatapos ng ilang pang mga pagsubok ay natanggap ako sa isang maliit na lending company bilang computer technician. Sobrang saya ni Ryla nang ibinalita ko yon sa kanya at excited siya sa pagsisimula ko sa trabaho. Nang makumpleto ko na ang requirements na kailangan, bumalik ako sa naturang kumpanya upang pumirma ng kontrata. Binigyan na nila kaagad ako ng schedule kung kailan ako magsisimula sa probationary period ko. Papa Dudut. Pinagluto kita ng lunch. Baka mamaya walang kantin dun o kaya malayo mga bilihan ng pagkain. Thank you, mahal. Nag-abala ka pa talaga. Aba, mag-aabala talaga ako kasi unang araw mo sa trabaho ngayon. Excited ka na ba? Oo, pero kabado rin ako. Bakit ka naman kinakabahan? Kasi ngayon pa lang ako magtatrabaho sa isang kumpanya. Kayang-kaya mo yan. Magaling ka naman makisama eh. May mga suki ka na nga sa tindahan ng tsuhin mo. Diba, nakwento mo na hinahanap-hanap ka nila pag bumibili sila ng karne? Oo, pero iba pa rin yung environment dun sa papasukan ko. Sigurado, iba-iba rin ugali ng mga katrabaho ko. Alam mo, hindi mo naman responsibilidad na makuha loob ng lahat ng katrabaho mo eh. Kasi pumasok ka dun para magtrabaho, hindi para i-please yung ibang tao. Sa bagay, may punto ka. Ganyan din kasi ko nung unang araw ko sa trabaho noon. Parang lahat gusto kong kaibiganin. Bida-bida ba? Akala ko kasi kailangan yun para magtagal ako sa trabaho o gumanda yung tingin nila sa akin. May iba naman akong nakaklose. May iba na ayaw sa akin kahit wala naman akong ginagawang masama. Tapos, narealize ko na lang na oo nga pala. Hindi ako nag-apply dun para makipagkaibigan. Ayos lang naman na pakisamahan ko sila pero ayoko na uli umabot sa punto na sobra akong invested sa mga buhay-buhay nila. Doon kasi nagsisimula yung chismis. At kapag puro chismis na lang yung inatupag ko, wala na ako natatapos sa mga trabaho ko. Tatandaan ko yung mga sinabi mo. Pero sa pagkakakilala ko sa'yo, hindi ka naman chismoso. Kaya siguro hindi ka masyadong madadala sa mga ganon. Ay, pero teka, alam ko na kung saan ka dapat umiwas. Saan? Eh di dun sa mga babaeng lalandi sa'yo. May ganun ba dun? Aba oo, talamak yung mga ganun sa trabaho. Kahit nga may asawa na o boyfriend, pag natipuhan ka, lalandiin ka talaga. Haharot-harutin ka. Hindi naman ako magpapaharot sa kanila, mahal. Dapat lang. Kung di, alam mo na kalalagyan mo, tuti. Oh, bakit naman yun ang tawag mo sa akin? Seryoso kasi ko kaya tinawag kita sa pangalan mo. At seryoso rin ako na hindi ako magpapaharot sa mga babaeng yun. Unang-una may girlfriend ako at ikaw yun. Ikalawa, bakit ko naman sisirain yung tiwala mo sa akin? Ay, pasensya ka na, mahal. Alam ko namang loyal ka, pero hindi ko lang mapigilang mapraning. Hindi ka naman praning. Kung nag-aalala ka kasi sabi mo nga talamak yung kabitan sa corporate job, normal na reaksyon lang yun. Kaya dapat kong gawin, bigyan ka ng assurance na hindi masisira ang relasyon natin dahil dun. Salamat, mahal. Napanatag na ako. Ikaw talaga? Pero walang anuman. Basta, maniwala ka sa akin. Good boy yata tong mahal mo. Ay talaga? Dapat lang kasi magaling kaming mga babae makaamoy ng nagsisinungaling na boyfriend. Kapag napatunayan kong may iba ka at taga dun sa pinagtatrabahuhan mo, babalatan ko kayong dalawa ng buhay. Parang nawala na yung kaba ko sa first day of work ko ah. Saan na napunta? Sa'yo. Mas kinabahan na ako sa mga sinabi mo. Hoy, eto naman. Biro lang. Pero feeling ko masyado ako nagpadala sa emosyon ko. Di bale, kiss na lang kita para makabawi. Gusto ko yan. Dalawa ah. Para good luck kiss na rin. Grabe siya.
Humirit pa talaga, pero sige na nga. Dalawa na kung dalawa. Papadudot kung ilalarawan ko ang pakiramdam ko ng araw na yon sa trabaho ay masasabi ko na para akong bumalik sa unang araw ng pasukan nung nag-aaral pa lamang ako. Mahiyain kasi talaga ako, tahimik at hindi pala kaibigan. Wala akong ginawa kundi ang ngumiti at tumango habang pinapakilala sa lahat ng empleyado kada department ng kapalitan ko sa naturang posisyon. Masasabi ko na nabawasan na lamang ang hiya ko at pagkailang ko kinahapunan dahil naging busy na ako sa pagbutingting ng kung ano-ano. Dahil nga sa may abilidad naman ako at tiwala ako sa kakayahan ko, ay dumami ang mga ginagawa ko sa trabaho. Kumbaga'y naging all around ako at wala naman akong reklamo dahil nagsisimula pa lamang ako. Nakakapagod, oo, pero masaya naman ako dahil hindi na karne ng baboy at manok ang binubutingting ko. Hindi naman po sa ingrato ako, sobrang nagpapasalamat ako sa tiyuhin ko dahil kinupkop at pinag-aral niya ako. Masaya rin po ako kasi binigyan niya ako ng trabaho sa shop niya ng ilang taon. Pero alam ko, Papa Dudut, na meron pa akong potensyal at ibubuga pagdating sa ibang bagay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabilis na lumipas ang isang linggo. Masasabi ko na unti-unti na ako naging komportable sa trabaho ko. Mabait at madaling pakisamahan ng mga kasama ko at masaya rin si Ryla dahil nakikita niyang nag-e-enjoy ako. Isang araw ay nagulat ako nang inassign ako bilang driver ni Crisel, assistant ng boss namin. Nagawol kasi ang company driver namin at dahil may lisensya naman ako at kakayahan na magmaneho ay pinakiusapan ako ng management na humalili muna na maging driver. Pansamantala lang naman hanggat wala pang nakukuhang driver, kaya tinanggap ko na rin. Ang gagawin ko ay ihahatid at susunduin ang boss namin at si Crisel tuwing may mga meeting sila sa labas. Malaking bagay yon dahil napaka-traffic sa Metro Manila at sobrang hassle rin kung magko-commute sila. Pero may mga pagkakataon na si Crisel lang ang madalas kong hinahatid at sinusundo papunta sa mga meeting niya sa labas bilang proxy ng boss namin. Busy kasing tao yon at malaki naman ang tiwala niya kay Crisel bilang assistant. Kaya nga madalas na kami lang dalawa ang magkasama. Bagay na hindi ko naman binigyan ng mali siya noong una, Papa Dudut. Kumusta po, ma'am? Okay naman, maayos yung kausap ko. Mukhang matutuloy yung partnership na gustong mangyari ni boss. Eh di kung ganon, congratulations in advance na po. Salamat. Pero maaga pa para mag-celebrate. Ganon na rin po yun. Balita ko, marami-rami na rin daw kayo na i-close na deal. Kaya sigurado ako na makukuha niyo tong isang to. So narinig mo pala yung tungkol sa mga ganon Ay, nako, sorry po. Hindi naman sa pagiging tsismoso. Ayos lang. Alam ko naman na madalas akong pagchismisan sa trabaho. At wala naman akong reklamo doon. Hindi naman po chismis ang tawag kapag mabuti at maganda yung sinasabi nila sa inyo. Tulad nung narinig ko, mabuti at magandang balita yun. Salamat, Tuti. Ikaw ha, masyado mo namang pinapalaki ang ulo ko. Po? Huwag mo na akong pinupo. 30 years old pa lang naman ako. Sige ka, baka tumanda ako bigla niyan. Okay. Paano? Alis na ba tayo? Mamaya na. Rush hour na eh. Sigurado gapang na naman sa EDSA. Maiipit lang tayo doon. Sa bagay, palipas na lang muna tayo ng ilang minuto. So, kumusta ka naman sa trabaho natin? Ayos naman. Naninibago pero unti-unti ko na rin nagagamay. Normal lang naman yon kasi first job ko pa lang naman to. First job mo? Talaga? Oo. Ano pinagkakaabalahan mo nung hindi ka pa nakakapasok sa amin? Tumutulong ako sa meat shop ng tiyo ko sa palengke sa Araneta, Cubao. Tindero ako doon madalas. Talaga?
May pwesto pala kayo dun eh. Doon pa naman ako laging namamalengke. Siguro nakabili ka na sa tindahan namin, hindi pa lang tayo magkakilala. Tingin ko hindi pa. Vegan ako eh. Kaya hindi ako bumibili ng karne. Ay, okay. Pero baka mapakain ako ng karne kung ikaw ba naman ang mag-aalok sa akin. Ha? Ang sabi ko, minsan namimiss ko rin kumain ng karne. Sa bagay, 1 taon pa lang naman akong vegan. Mahirap din, lalo't mahilig talaga ako sa pork and chicken. Pero matagal na rin yung 1 taon. Kaya kung ako sa'yo, ituloy-tuloy mo lang, lalo na simulan mo na. Sabi nga ng girlfriend ko, huwag kang sumuko sa bagay na gusto mong makamit. Oh, may girlfriend ka na pala? Oo, meron na. Matagal na kayo? Mag-1 taon pa lang sa December. Bago pa lang pala. Pwede pa. Pwede pang ano? Sabi ko, pwede na siguro tayong umalis. Suungin na natin yung traffic. Meron pa kasi akong pupuntahan pagka-out ko sa trabaho. Nako, sana kanina nyo pa sinabi. Para naman nakaalis na tayo. Ayos lang, wala namang kaso. Hindi naman ganun kahalaga yung pupuntahan ko. Sigurado kayo? Oo. Baka nga hindi na ako tumuloy kasi nagbago na pala ang isip ko. Baka magmukmuk na lang ako sa bahay habang inuubos ko yung natira kong bote ng wine. Papa Dudut, dumalas ng dumalas ang pasimpleng hirit ni Crisel sa akin. Kinatagalan ay hindi na ako naging komportable at madalas ay nananahimik na lamang Papa Dudut. Pero makulit siya, maingay at may pagkamaharot. Dati sa likod siya umuupo pero kapag hindi namin kasama ang boss namin sa sasakyan hanggang sa tumabi na siya sa akin sa passenger seat. Hindi ko siya dinadaldal sa buong panahon ng pagmamaneho ko dahil hindi ako ganong klaseng magtrabaho. Kaya nga lagi akong distracted pag panay ang kwento niya. Siguro inaikwento na ni Crisel ang buong buhay niya sa akin, Papa Dudut. May 2 anak daw siya sa dati niyang asawa na nasa poder nung tatay. Hindi naman daw siya malungkot kasi malayo sa kanya ang mga anak niya dahil civil naman sila ng ex-husband niya. Gustong gusto raw niya yung buhay na walang iniintinding iba. Pero binibisita pa rin naman daw niya yung mga bata kapag may okasyon. Bukod doon, ongoing daw ang annulment nila. Hindi ko naman tinanong pero kinuwento na lamang niya bigla. Hinayaan ko na lamang siya dahil nga mas mataas pa rin ang posisyon niya kesa sa akin. Pero isang araw ay nagulat ako dahil nakatanggap ako ng mensahe mula sa kanya dahilan para maggalit sa akin ng girlfriend ko na si Ryla, Papa Dudut. Yan kasi, nandaya ka sa game natin. Tapos ayaw mo pang aminin kaya dapat kang parusahan. Gusto ko namang maparusahan mo. Pero hindi naman yung ganito na mamamatay na ako sa kakatawa. Kinakabag na ako tsaka sakit na lampang ako. Nako, parang alam ko na ibig sabihin ng ngiti mong yan, mahal. Aba dapat lang. Hindi lahat ng gusto ko kailangan sabihin ko. Dapat ramdam mo na yon. Uy, may nag-text sa'yo. Sino raw? Basahin mo nga. Unknown number eh. Ang sabi. Aray ko naman, mahal. Bakit ka ba namamalo? Dapat nga sipain ko pa mukha mo eh. Sino to nag-text sa'yo? Bakit ganito mag-text to? Ha? Tingin nga. Ayan, basahin mo. Ang sabi, I love you daw. Sino yan? Hindi ko kilala to, mahal. Kilala mo to. Imposibleng random text to. Sino yung sabi eh? Baka na wrong send lang. Teka, tatawagan ko nga para pagsabihan. Hello? Ma'am Crisel? Sinong Crisel yan, ha? Boss ko. Boss mo? Oo, yun nakwento ko sa'yo. Akin na nga yung cellphone mo. Hello? Ryla Ito ba naman. yung Crisel? Ako nga. Eh ikaw, sino ka?
Makinig ka ha! Ila-loudspeaker ko to! Sino ba to? Ako lang naman si Ryla, girlfriend ni Tuti! Yung sinabihan mo ng I love you! Oops! Sorry. Na-wrong send lang ako, ate. Medyo lasing na kasi ako kaya naduling na ako sa mga contacts ko. Siguraduhin mo lang! Dahil kung hindi… Wala naman akong intensyon na landiin yung boyfriend mo Akin na nga yung cellphone ko. Pasensya na po kayo, Ma'am Crisel. Hindi na po mauulit. Humingi ka rin ng pasensya sa kanya, mahal. Ayoko! Bakit ako hingi ng pasensya dyan? Ryla naman. Alalahanin nung boss ko pa rin to. Pasensya na! Walang problema. Basta next time, dahan-dahan sa pagiging palengkera ha. Ang cheap mo kasing pakinggan kanina O siya, bye! At ako pa talaga yung cheap na palengkera? Ang kapal ng muka! Mahal, huminahon ka nga muna. Paano ko hihinahon nakakabastos yung Crisel na yon? May I love you pang nalalaman? Akala ba niya naniniwala ako sa kanya na wrong send lang siya? Malay mo nagsasabi naman siya ng totoo. Tsaka base sa boses niya mukha siyang lasing. Baka naman lasing-lasingan para maharot ka niya. Umamin ka nga. May namamagitan ba sa inyo nung babaeng yon? Siyempre wala. Paano kung may iba ka na pala tapos kunwari ka lang na masaya ka pa sa akin? Wala akong iba. At hindi kunwari na masaya ako sa'yo dahil masaya talaga ako sa'yo. Pero hindi pa rin ako naniniwala sa Crisel na yon. Malakas yung kutob ko na nagpapalusot lang yan. Sinadya niya na mag-send ng I love you sa'yo. Kung sinadya man niya yon, mahalaga hindi ako nag-respond. Tsaka ako rin naman nagulat sa text niya Naku, Tuti, umayos ka! Alam mo na kahahantungan natin! Hindi mangyayari yan dahil mahal kita. Papadudot doon ko na nga kinuwento kay Ryla ang tungkol kay Crisel. Kilala naman niya ang boss ko sa pangalan pero hindi niya akalain na korsonada pala ako nito. Pero nilinaw ko sa girlfriend ko na wala akong gusto kay Crisel. At dahil may tiwala naman sa akin si Ryla ay nagkabati rin kami ng araw na yon. Abot langit ang kaba ko at patong-patong na inis naman ang naramdaman ko kay Crisel dahil sa pagte-text niya sa akin ng I love you. Kinabukasan sa trabaho ay nagsorry siya sa akin at nakainom lang daw talaga siya ng mga panahong yon. Akala ko ay okay na pero hindi pa rin pala, papadudot. Alam ni Crisel na may girlfriend na ako pero hindi pa rin siya tumigil sa kakalandi sa akin. Kahit na kinausap ko na siya at sinabihang hindi ako komportable. Minsan kahit na rest day ko ay nagtitext siya sa akin para lang magpahatid sundo sa mga personal niyang lakad, papadudot. Nag-o-offer na lamang siya ng extra pay pero tinatanggihan ko siya ng maayos. Dahil alam ko na nagsiselos na ang girlfriend ko. Bagay na iniiwasan ko. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot dahil sa pagtanggi ko kay Crisel na ihatid sundo siya tuwing rest day ko, ay hindi naging maganda ang imahe ko na nakarating sa boss namin. Nang mga panahong yon ay kakaisang buwan ko pa lamang sa trabaho. Hindi pa ako nare-regular at natatakot ako na baka makaapekto ang mga pinaparating niyang negatibong komento tungkol sa akin sa boss namin kapag lumabas ang evaluation ko. Bukod doon ay laging pinagmamalaki ni Crisel na marami siyang kilalang abogado kaya wala raw akong laban sa kanya sakaling magreklamo ako. Kaklose din niya ang karamihan sa mga katrabaho namin at kampi ang mga ito sa kanya. Sa katunayan, may isang beses na narinig kong pinagchichismisan nila ako. Nagsipulasan na lamang sila noong makita akong dumating at dahil maliit lang naman ang opisina namin ay talaga namang dama ko kapag meron silang pinag-iinitang empleyado. Isang araw ay hindi na ako nakatiis kaya kinausap ko na nga si Crisel. Papadudot. Ma'am, pwede ko po ba kayong makausap? Marami akong ginagawa Tungkol saan ba yan?
Hindi na kasi ako komportable na laging bukang bibig ng mga tao rito sa kumpanya. Kung pagchismisan nila ako, akala mo nakagawa ako ng masama. Nako, maling tao ang kinakausap mo, Tuti. Dapat ilapit mo yung concern mo sa HR, hindi sa akin. Ayoko naman pong may mamemohan. Kaya nga kayo na lang kinausap ko. Ano bang kinalaman ko rito at ako ang dapat mong kausapin tungkol dyan? Teka nga, huwag mong sabihin ako ang tingin mong pasimuno ng mga chismisan nila tungkol sa'yo. Bakit hindi po ba? Aba, sumusobra ka na. Baka nakakalimutan mong mas mataas pa rin ang posisyon ko sa'yo. Hindi ko po nakakalimutan yun. Pero ginagamit nyo na lang sa akin yung posisyon nyo para mapasunod nyo ako. At nung hindi nyo ako nakuha, siniraan nyo ako sa mga katrabaho natin dito. At kahit na sa boss natin, kung ano-ano pa rin yung sinasabi nyo. O ngayon, alam mo na kung anong kaya kong gawin. Mali ka talaga ng binangga. Matagal na akong nagtatrabaho rito. Kabisado ko na ang galawan ng bawat empleyado, lalong-lalo na ni boss. Higit kanino man, ako ang pinagkakatiwalaan niya dito. Mabigat ang timbang sa kanya ng mga ginagawa at mga sinasabi ko rito. Kaya ingat ka, Tuti. Pwede kong bulungan si boss pag nairita ako sa'yo. Pero wala naman akong ginawang masama sa inyo para siraan nyo. Wala nga, pero matigas ka eh. Hindi ka madala sa mga pasaring ko sa'yo. Hindi ka makuha sa simpleng paglandi. Masyado kang loyal dun sa girlfriend mong palingkera. Huwag mong pagsasalitaan ng ganyan ng girlfriend ko. Labas siya rito. Oh, ang sweet naman, pero nakakasuka kayo. Sa bibig nyo na mismo galing. Nilalandi nyo ako kahit alam nyo na may girlfriend ako. Sino sa atin na nakakasuka? Hoy, magdahan-dahan ka sa sinasabi mo. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. In case nakalimot kayo kung hanggang saan lang kayo. Alam mo, so far, ikaw pa lang yung bukod tanging lalaki na hindi ko nakuha. Lahat kasi ng nilandi ko, bumibigay sa akin. Pero ikaw, mailap ka. Bakit ba kasi masyado kang loyal sa girlfriend mo? Kasi mahal ko si Ryla. Ay, hindi naman totoo yung pagmamahal na yan. Napatunayan ko ng hanggang salita lang yan. Sa una lang yan masaya, pero sigurado ako na sa bandang huli, masusuka ka na sa umay. Sigurado ako, iiwan ka rin ni Ryla. Kasi, ganyan ka lang. Anong ganito lang ako? Yung walang binatbat, walang ipagmamalaki. Yung tipong dehado pa na maregular sa trabaho. Kaya sigurado ako na kapag hindi ka natanggap dito, back to zero ka na naman. Wala kang karapatang sabihin yan. Hindi mo ako kilala. Hindi na kita kailangang kilalanin ng husto para masabi ko na wala kang kwenta. Kilala na kita dahil inoobserbahan kita. Di ba ilang job interview na ang binagsak mo bago ka nakapasok dito sa amin? Paano mo nalaman yan? Siyempre, close ko yung HR dito. Close ako sa lahat ng empleyado ron. Kaya marami akong alam sa'yo. Pero hindi naman basihan yun para tratuhin mo ako na para bang wala na akong mararating sa buhay. Mas malayo ang mararating mo sa buhay kung papayag kang makarelasyon ako. Pwede kitang ilakad sa boss natin para mapabilis ang evaluation mo. Mare-regularize ka. Tapos, kukumbinsihin ko siya na i-promote ka para tumaas agad ang sahod mo. Lahat ng yon, kayang-kaya kong gawin. Basta pumayag ka lang sa gusto kong mangyari. Ayoko. Hinding-hindi ako papayag sa gusto mo. Eh di sige. Ikaw ang bahala. Pero tandaan mo, ikaw din ang kawawa. Minsan kasi, dalasan mo rin yung paggamit dyan sa utak mo. Wala kang mararating kung puro ka na lang puso. Papadudot ang mabuting intensyon ko na kausapin ng maayos si Crisel at ipaliwanag ang nararamdaman ko tungkol sa buong sitwasyon namin ay minasama niya. Hindi ako natuwa sa nangyari pero mas may ikinagalit pa ako. Yon ay ang matapos niyang totohanin ang sinabi niyang mas sisiraan ako. Hindi lang sa boss namin kundi sa lahat ng kapwa namin empleyado sa kumpanya. Ang sama-sama ng loob ko noon kay Crisel at kahit na ayaw kong magpaapekto ay hindi ko pa rin naiwasan. May isang beses na kinausap na ako ng boss namin para pagsabihan tungkol sa mga sumbong at paratang ni Crisel sa akin at hindi naman ako nakasagot kasi biglang bumalik
yung nararamdaman ko tuwing may job interview ako. Yun bang kinakabahan at nauutal. May mga araw din na para bang ayaw ko nang pumasok sa trabaho at lahat ng yon ay naikwento ko kay Ryla. Galit na galit ang girlfriend ko. Nagsabi rin ako sa kanya na gusto ko na lamang mag-resign. Inunawa ako ni Ryla at sinuportahan niya ang desisyon ko. Mabilis nga na lumipas ang 1 linggo at nagulat na lamang ako dahil biglang sumulpot sa nirerentahan naming apartment si Crisel, Papa Dudut. Tama na yan, Ryla! Tigilan mo na yan! Bakit mo ba ako inaawat? Hindi pa ako tapos sa babaeng yan! Ayoko lang magkasakitan kayo! Magkakasakitan talaga kami kasi ang kapal ng mukha niya pumunta rito! Mas makapal ang mukha mo! Anong sinabi mo? Mahal naman! Nakakabwisit! Ano ba kasing ginagawa niyan dito? Bakit ka ba kasi pumunta dito sa apartment namin, Crisel? Tsaka paano mo nahanap tong address namin? Eh di tinanong ko sa HR, tanga! Hoy! Bawal yung ginawa mo! Wala ka ng pakialam doon! Bubunutin ko talaga lahat ng buhok mo sa anit eh! Mahal, huminahon ka nga muna. Hindi mo pa sinasagot yung tanong ko. Bakit ka pumunta rito? Gusto ko lang talagang humingi ng sorry sa'yo. Kasi kung hindi dahil sa akin, hindi ka magre-resign sa trabaho. Hindi ko naman sinasadya na siraan ka sa boss natin at sa iba pang empleyado. Sorry na, Tuti. At sa palagay mo, may magagawa pa yung sorry mo? Hindi ikaw ang kinakausap ko kaya manahimik ka. Paano kung sabihin kong ayoko? May magagawa ka ba? Ay, kahit kailan talaga wala kang class. Ang ingay mo? Ikaw ang walang class! Malandi ka! Ano sabi mo? Sandali, okay? Hindi tayo magkakaintindihan kung ganyan kayo eh. Ikaw, Crisel, kung yun lang naman pala pinunta mo rito, nag-abala ka pa talaga. Naku, konsensya kasi ako. Hindi ako pinapatulog sa gabi tuwing naaalala ko yung nangyari. Kaya nga sinabi ko sa sarili ko na gusto kitang makita para naman makahinga ako ng tawad sa'yo ng personal. Okay na yon. Pinapatawad na kita. Ganun lang yon? Patatawarin mo agad yung haliparot na yan? Hoy, Tuti! Parang wala naman yata sa lugar yung pagiging mabait mo. Sa kanya na mismo nang galing, siniraan kanya sa boss nyo at sa lahat ng tao sa trabaho, kaya ka napag-initan! Oo nga. Pero para matapos ng lahat at umalis na si Crisel dito, sige, handa naman akong patawarin siya. Ewan ko sa'yo! Para naman nagtatanga-tangahan ka! Makakaalis ka na, Crisel. Huwag ka na rin magpapakita sa amin. Teka lang, sandali! Ano ba bang kailangan mo? Pinatawad ka na ng boyfriend ko! Umalis ka na dito! Teka, madaling-madali ka naman na umalis ako. Aalokin ko pa nga si Tuti na bumalik sa amin para magtrabaho. At bakit naman niya gagawin yon? Para maging personal driver mo? Tapos magpapahatid sundot ka? Ryla, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Ang kapal kasi ng mukha niyang babaeng yan eh! Sige na kasi. Umayag ka na, Tuti. Sorry, pero ayoko na ulit bumalik sa kumpanya na yon. Kaya makakaalis ka na. Tanga lang ang tatangge na hindi bumalik doon. Huwag kang ang tanga, Tuti. Hindi nga raw, di ba? Bingi ka ba? Hindi ka makaintindi? Manahimik ka! Ikaw ang manahimik! Masyado kang mapapel! Napaka-desperada mo! Ayaw na nga bumalik ng boyfriend ko sa inyo eh! Kaya umalis ka na dito bago ko pataluban yung mukha mo! Papadudot na awat ko naman si Ryla nang sabunutan niya ulit si Crisel. Muli ay kinumbinsin naman niya ako ni Crisel na bumalik sa kumpanya na pinagtatrabahuhan niya pero tumanggi muli ako. Pagkatapos noon ay padabog siyang umalis sa apartment namin pero laking gulat namin ni Ryla nang pumunta naman siya kinabukasan. Pero may dala na siyang cake at mga lobo para peace offering daw. Nag-away na naman sila ni Ryla kaya nag-decide na akong ipablatter sa barangay si Crisel para hindi na siya makalapit sa amin. At ganun nga ang nangyari pero pagkalipas ng ilang araw ay may nakarating sa aking balita na panay daw parinig nito
sa social media tungkol sa akin. Pero hindi naman ako apektado dahil wala akong ginawang masama. Hinayaan ko na lamang siya kahit na gusto siyang idemanda ni Ryla. Kinatagalan ay tumigil din siya tapos ang huling balita ko ay na-admit na raw si Crisel sa isang mental institution. Thankful ako na hindi rin ako na regular sa kumpanyang yon dahil yung mga sumunod ko namang inaplayan ang siyang pinagtatrabahuan ko na sa ngayon bilang web developer. Sabi nga ni Ryla, redirection daw ang tawag doon kasi alam ng Panginoon na mas may better place pa para sa akin kesa sa lugar na iniwan ko. Kaya nga payo ko sa mga kabarangay natin ay huwag matakot sumubok at huwag din kaagad sumuko. Mabalik tayo doon sa paborito kong Bible verse na tungkol sa pag-aasawa. Yun kasi ang bukang bibig sa akin ni Ryla matapos niyang mag-yes sa wedding proposal ko sa kanya nitong Valentine's Day ng 2024. Sinabi niya sa akin na nahanap na raw niya ang kanyang Kawikaan 19 verse 14 sa katauhan ko. At sa susunod nga na taon ay plano na naming magpakasal ng babaeng pinakamamahal ko na walang iba kundi si Ryla. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless po and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Tuti. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1